there's Jesus is his name. Born in a manger, to his soul is a stranger. A man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my soul, my the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my soul, my Lord, the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Known for His glory, ever living soul, my God and Savior came, and there's Jesus is His name. Born in a manger, to His Son is a stranger. A man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my soul, my own. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. There are some things I may not know. There are some plans that I can't know, that I am sure of these world things. My God is real, for I can feel Him deep in my soul. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has once made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel it deep in my heart. Glory, hallelujah. Some folks may die, some fools may score, all can go on and leave me alone. Oh, but as for me, I'll take its part. My God is real, for I can feel it deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has once made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Some folks may die, some folks may score, or can go on and leave me alone. Oh, but as for me, I'll take His part. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, He is real in my soul. My God is real, for He is once made me whole. His love for me, like pure gold. My God is real, for I can feel it deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. Praise the Lord, hallelujah. My God is real, for He has once made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel it deep in my heart. I know that someday, oh, I'll be there.
but happiness eternally. Glory! I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with you. No sorrow, no pain or sickness, but happiness eternally. No matter this day, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. Glory! I was not worth it, for I was a sinner. My destiny was a burning hell. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worth it, for I was a sinner. My destiny was a burning hell. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved, given me eternal life. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I've got a mansion just over the hilltop in the bright light. We'll never go on. Someday I'm there, we'll never more wonder about what the streets that I feel is gone. I'm satisfied with just a cottage below, a little sea and a little gold. But in the city where the sun will shine, I want to gold one, that silver line. I've got a mansion just over the hilltop in that bright light. We'll never go. Glory! Someday and we'll never more wonder, but walk the streets that I feel as gold. Though often tempted to mention and test and love the prophet, I feel restored. Though I find Him no permanent dwelling, I know He'll give me a mansion my own. I've got a mansion just over the hilltop in that bright light. We'll never go. Someday I'm there, we'll never more wonder what the streets that
at here is gone. Di mo ba alam ang tunay na pag-ibig? Man, hallelujah! Nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam tunay na ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos? Is it wonderful, wonderful? Glory, hallelujah! Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? I shall sing as I've heard what's recalled in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Praise the Lord, hallelujah! Isn't it wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? I shall sing as I've heard it's recalled in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Okay, sarap umawin, awiring makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galaw, ligaya. Pagkat naman mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati sa langit sa tuwa, sa galaw, ligaya. Mga awiting makalangit, glory! Ibang ligaya sa'yo natigil, hindi kayang tumasa. Mga awiting makasalimutan, buhay namin noon ay nagturusa. Ngunit ngayon masigalan at masaya, magmula nung si Jesus ay makilala. Okay, sarap umawin, awiring makalangit. Puso mo umiidak sa tuwa, sa galaw, ligaya. Pagkat dumagdama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati sa langit sa tuwa, sa galaw, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo tingin, hindi kaya tumasan. Mga awiting makasalimutan, buhay namin noon ay turusan. Ngunit ngayon masigan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo umiinak sa tuwa, sa galaw, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo natigil, hindi kaya tumasan. Mga awiting makasalimutan, buhay namin noon ay nagturusa. Ngunit kayo'y masilan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo umiindak sa tuwa, sa galaw, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo tingin, hindi kaya tumasan. Mga awiting makasalimutan, buhay namin noon ay turusan. Ngunit kayo'y masigan at masaya, magmula si Jesus ay makilala. Sa diyan, kay lapit mo sa akin, glory! Upang ako iyong marinig, lahat ng pagsabot ko, O Jesus, sa'yo Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin at sa akin, Ikaw
bahid at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko na. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo Diyos, ito ay tunay. Ako iyong anak na labis mo minahal, kaya't ang awit ko ay sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko na. Sabihan kay lapit mo sa akin, glory, glory, hallelujah, upang ako iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y naghahalik. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito ay tunay. Ako iyong anak na labis mo minahal, kaya't aawit ko
ko inulumbay. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, hindi mapigil ang ika'y mahalin, hindi mapigil ang ika'y sambahin, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Glory, hallelujah! Right, Lord! Sa bawat oras, ngayong ipinamamalas ang tunay mo pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin. Glory, hallelujah! Buhay mong handog sa akin, hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin, hindi mapigil ang ika'y sambahin, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawat oras, ngayong ipinamamalas ang tunay mo pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin, buhay mo handog sa akin. Hindi mapigil ang ika'y sambahin. Oh Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin, hindi mapigil ang ika'y sambahin, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Praise the Lord, hallelujah! Oh, Zion is the place of singing, Zion is the place of joy, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship, Zion is the place of praise. Glory! Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hill of desire, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb, glory, to the city of the living God, for our praise and testimony is in there. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Zion is the place of singing, Zion is the place of joy, Zion is the dwelling of the Lord. Hallelujah. Zion is the place of worship, Zion is the place of praise, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hill of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. Let us climb to the city of the living God, for our praise and testimony is in there. Oh, Zion is the place of singing, Zion is the place of praise, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship, Zion is the place of praise, oh, Zion is the dwelling of the Lord. Praise the Lord, let us climb to Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to Zion, to the city of the living God, for our praise and testimony is in there. Glory. So let us climb to the hill of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let
peaceful shore, buried deep mistake reading, seeking Christ for glory. Hallelujah, hallelujah. But the mercy of the sea heard my spirit cry. From the waters lifted me, now so am I. Glory! I want to tell them love lifted me. Hallelujah, hallelujah. Love lifted me. When there's nothing else could have, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could have, love lifted me. All my heart to Him I give, ever to Him I live. Hallelujah. Blessed, precious name, ever is precious name. That's so mighty, that's so true. Makes me so blessed, Lord. Faithful, loving, to Him belongs. I want to tell you that love lifted me. Glory, hallelujah. Love lifted me. When there's nothing else could have, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Glory, oh love lifted me. When there's nothing else could have, love lifted me. Angels look above, Jesus completely saved. He will lift me by His blood out of the mercy of the sea. Billows will obey. It's the Savior, once you drink, be saved today. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could have, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could have, love lifted me. Come on and shout at the mountain top, proclaim it in the city and street. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming. Glory, hallelujah. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it in the city and street. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the
glory, glory, hallelujah, hallelujah. Let us rejoice, let us rejoice, be glad, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo? Glory! Tunay na masaya. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Pupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya. Lahat tumawi. Praise the Lord. Hallelujah. Lahat tumawi sa kalangitan. Lahat tumawi sa kalangitan. Tunay na masaya. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok. Tunay na masaya. Sama-sama tayo. Praise the Lord. Sama-sama tayo sa kalangitan. Sa kalangitan tunay na masaya. O diba ang Diyos ay buhay? Diba ang Diyos ay buhay? Diba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buhay. Glory! O diba ang Diyos ay buhay? Diba ang Diyos ay buhay? Diba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buhay. Darama ko sa kamay, darama ko sa isip, darama ko sa puso, darama ko, glory! He is alive, God's not dead. He is alive, God's not dead. He is alive, and the living alone. Oh no, no, God's not dead. He is alive, God's not dead. He is alive, God's not dead. I can feel it all over me. I can feel it in my head, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 glory. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside. Bubbling on the side, it's rolling over me. It's bubbling on the side, Jesus bubbling on the side. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling on the side, bubbling on the side, bubbling on the side. It's all over me. It's bubbling, bubbling, bubbling. Jesus bubbling on the side. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. It's
singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved us all. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved us all. It's bubbling, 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 it's bubbling. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved us all. Bubbling, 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 it's bubbling. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of joy. He's the King. Praise the Lord, all the world. His name is Jesus, Jesus. Oh, it's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Praise the Lord, purihin ang ating dakilang Diyos. Dito natatapos ating pag-awitan, pagpupuri sa joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. At tayo naman idarako sa kasunod na pagpupuri. Pag-awitan naman natin ng mga solemn songs, mga malumanay na awitin. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, beloved brother Junjun Aquino, muli tayo munang lahat ay sama-samang manalangin upang tayo muling samahan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na sundalan ng beloved pastor, Wildis Tradal Med, na maraming salamat sa pagpapalang pinagkalo mo sa amin sa araw nito. Sama-sama ka namin mapapurihan, maluwalhati, mas ang mapasalamat sa Espiritu sa katotohanan. At bago kami patuloy sa pagpupuri sa iyo kami lahat, nagpapakumbaba, lumalap sa iyong paanan, nagsusumama, nagsisisisang kami na supungan sa lahat ng aming nagawa pagkakamali, pagkukulang, pagkasala. Ito may sa isip, salita, sa gawa, patawarin mo kami, malpasusugasan kami ng iyong banal dugo siyambag sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa aming pag-awitin ng mga solemn songs, mga malumanin awitin. Muli mo kami samahan sa pagpupuri, langisan mo ang bawat papuring awitin namin iali para lamang sa iyo. Tanggapin mo ito, aming kamapalugdan, at gamitin mo kasangkapanin, magsilbing dala espiritual na pagkapala, hindi mo lang ng kabuluhan, pagdalo ng mga anak sa ano ito, puspusin mo kaming lahat, ipadama mo sa amin ang iyong napakatamis at balapasensya siyang aming kailangan, as ang dalan, beloved Pastor Wildis Tradal Almeida, amin ang nangin ang katugunan, aming manalangin, habang sama-sama na pinapalayas, natin ang sinasaway lahat ng mga demonyong gawin na kayo madalang sa pikilos, presensya, mas kasound, we bind up kasound. Just mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamalapin sa mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, beloved brother Junjun Aquino. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God bless you sa mga kapatid. Beloved Joshua Villarus, mga papuring masayang awitin sa ating pinakamalapit. Praise God. Ngunit mo lahat ang pinakamataas ng pupuri, paglati pagdadakila, ay sa ating pinakamamalapin Jesus. Praise God, double honor, pagalang po sa Pastor Wildis Tradal Almeida, sa mga pag-aalala, iniwan turutin, kinagalang San Pastor Linus Almeida, praise God, and whole family
of Almeida Children, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, siyempre sa ating mga beloved kapatid na dating mabaguan, at sa lahat po maminamahal na nakatabay po sa ating webcast, maminamahal, viewer, praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa Facebook, maging sa YouTube channel, maminamahal. Magandang oras po dyan, at magandang umaga na po sa mga oras na minamahal. Tayo muli magpuri sa ating pinakamalapit, praise God. Gawin po natin maminahal panalangin ng bawat liriko, ating awitin sa ating pinakamalapit sa God. Dahil dito tayo maminamahal, humuhugot ng kalakasan sa ating pinakamalapit sa God. Sa oras na minamahal, tayo muli magpuri sa ating pinakamalapit sa God. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging mayaman para sa'yo. Lagi kong naranasan ang karapatan may walang hanggan. Ibig mo'y laging sari sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang kadapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sa araw-araw. Hindi ako magsawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa umaga pagigising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapagan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sariling sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may amin
para sa'yo. Lagi ko naranasan, harapan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y nagsa'yo sa araw-araw. Hindi ako sasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, mahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin, laging may awit para sa'yo. Lagi kong naranasan ang katapatan may walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sarili sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad ko magkasalanan. Di mo ako pinapabayaan, di mo lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo, ngayong ako sa'yo'y nagbabago. Pagmamahal lang kapatid, aking natarapatan, ika'y binibigo. Isan mo ang iyong anak, isan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, ako'y iyong gamayan, hanggang sa iyong kaharian. Sa araw-araw ko pamumuhay, ako'y lumamang sa biyay mo. Kapag ako'y nalulungkot, ikaw sa akin ang siyang dumarama. Buhay ko'y kulang pa, ihalay sa'yo, Jesus. Sa kabutihan mo ibigyan, di ko nahilan at matandaan. At kung nais mo at ako'y susunod sa'yo, gusto ko ang iyong anak, gusto ko ang iyong anak.
pag-ibig. O Jesus, sa tulad ko magkasalanan. Di mo ako pinapabayaan, di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapalabot, iyong ako sa'yo'y nagbabago. Pagmamahal walang hanggan, aking nagparamatan, ika'y binibiguho. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, iyong ko ang iyong mga anak, ako iyong gabayan, hanggang sa iyong kaharian. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong pagtulad sa aking paglalakbay. Luwalhatian mo'y aking magdala sa araw-araw kong pamumuhay. Ako'y nagmamahal sa biyaya mo yan. Kapag ako'y nalulumban, ikaw sa akin ay siyang gumalaman. Buhay ko'y kulang pa, ihalay sa iyong sus, sa kabutihan mo ibigay. Di ko mahiya at matandaan anong nais mo, at ako'y susunod sa iyo. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako'y iyong gabayan, hanggang sa iyong kaharian. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, susumamo sa iyong pagtulad sa aking paglalakbay. Walang tiyan mo aking mahal, ipalad ko nakilala kita sa buhay ko. Ikaw ang kasiyahan sa kalungkutan, karami kang sa tuwing ako'y pagsubok at nalulungkot. O Jesus, ikaw ang maliw at gumagabay, pag-ibig tapat pagkansat kalisan, sa akin lagi mong pinadarama. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig, kahit na mga sala ay ibibig. Ito'y pinaranayan mo sa gustang Kalbaryo, na matigang binuwis ang buhay mo.
lupas, hawa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Kay malam ko, nakilala kita sa buhay ko. Ikaw ang nagpasigla sa kalungkutan. Harapin ka sa tuwing sa tuwing ako may pagsubok at nalulungba. O Jesus, ikaw ang maaliw at gumagapa. Pag-ibig kong tapat, wagas at dalisan, sa akin lagi mong pinadarama. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Kahit na makasalanay, hinibig ko. Ito'y pinanay mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay at binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang huwas, awa at pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Kahit na mga kasalanan, hinibig mo. Ito'y pinanay mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka, binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang lubas, hawa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Kay malam ko, sunod halip, nakilala kita sa buhay mo. Ikaw ang nagpasigla sa kalungkutan. Naramay ka sa tuwing ako may pagsubok at nalulungba. O Jesus, ikaw ang umahaliw at gumagapa. Pag-ibig mong tapat, wagas at dalisan, sa akin lagi mong pinadarama. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Kahit na makasalanan, hinibig mo. Ito'y pinanay mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka, binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang lubas, awa at pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Sa bawat oras at sandali, magpupuri sa iyo lagi. Pagsamba, mananatili at sa iyo luwalhati. Sa bawat oras at sandali ay susunod sa'yo lagi. Salita
sa puso ko'y maghahain. Ako'y maghiling ko sa iyong Panginoon. Susundin ang kaloob mo sa habang panahon. Hiyaalang maging ang buhay sa iyong Panginoon. Upang ang bawat sandali ay maging hintong panahon sa bawat oras at sandali magpupuri sa iyo lagi pagsamba mananatili at sa iyo luluwalhati sa bawat oras at sandali ay susunod sa iyo lagi. Salita mo mananatili sa puso ko, maghahari. Ako'y maglilingkod sa iyo, Panginoon. Susundin ang kaloob mo sa habang panahon. Hiyaalang maging ang buhay sa iyo, Panginoon. Upang ang bawat sandali ay maging hitong panahon. Ako'y maglilingkod sa iyo, Panginoon. Susundin ang kaloob mo sa habang panahon. Hiyaalang maging buhay sa iyo, Panginoon. Upang ang bawat sandali maging hitong panahon. Sadyang kayo ng ating Panginoon, nagtatago sa habang panahon. Maging sa kabila aking pagkukulang, biyahe niya patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng itong harap, patuloy siya nagbibigay ng lahat. Iyan sa puso ko tatangin, katapanan niya pupurihin. Dakila ka, dapat kang nandun, magmula sa bukatan ng lahi. Mundo'y makunaw man, maasahan lagi, maging ang wakas nitong buhay. Kaya oras kita pupurihin sa buong mundo aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo walang tahan. Dakila
lahat, tapat ka nandun, magmula sa ugat ng hanglan. Mundo'y magunaw pa, maasa, lagi maging ang wagas itong buhay. Nagkilagas sa habang panahon, lalabanan mo matibay na sandigan. Sa bawat bigati, tagumpay man hinaroon, luyan ang pag-asa kung ilan ahon. Himig mo nga lang sa'kin, buhok hanggang ngayon, dakila ka. Oh Diyos, pagkat wala ng pagsubok na ninalas mo, na hindi panas ng lahat ng tao, kapag ang hihos sa kanyang pangako, pagdating ng lakas niya'y sa'yo, pagkat wala ng pagsubok na ninalas mo, na hindi panitas ng lahat ng tao, na ba ang hihos sa kanyang pangako, dating ng pagsubok, lakas niya'y sa sa'yo. Sa'yong paglakad sa landas ng buhay, ilang pagsubok ang iyong maranasan. Subalit kaibigan man, ng lungkot na natarama, ang iyong mga mata ay puno na ng luha, pagkat wala ng pagsubok na nitaranas mo, na hindi panitas ng lahat ng tao, na ba sa kanyang pangako, pagdating ng lakas niya'y sa sa'yo, pagkat wala ng pagsubok na nitaranas mo, na hindi panitas ng lahat ng tao, na ba ang hiyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sa'yo. Huwag mo sanang isipin na hindi na kaya, kahit kaibigan pa ng iyong dinadala. Paligid mo man, lipos ng kaniliwan, lakas sa sa'yo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na nitaranas mo, na hindi panitas ng lahat ng tao, na ba ang hiyos kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sa'yo, pagkat wala ng pagsubok na rinaranas mo,
na hindi panas ng lahat ng tao. Dapat ng Diyos sa kanyang ako pagdating ng Jesus niyang sa'yo. Alam ko malapit ka sa akin kahit na malayo ang namin. Kahit na sa akin ay nagpapatay upang ako'y hindi maaako ng kaawa. Alam ko malapit ka sa akin kahit na malayo ang namin. Kahit na sa akin ay nagpapatay upang ako'y hindi maaako ng kaawa. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulungkot, di mo ako pinipigo. Isang tawag sa'yo, dumadatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y hinalikuran. Ikaw, sis, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nakikisa, basta ikaw ay kasama. Higit sa kanila, kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli ako nagbabalik. Narita kahit na anong mangyari, patawad sa akin ay laging taas. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Pag ako'y nalulubog, di mo ako pinipigo. Isang tawag sa'yo, dumadatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y mag-isa, basta ikaw kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulungkot, di mo ako pinipigo. Isang tawag sa'yo, dumadatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y hinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y isa, basta ikaw ay kasama.
higit sa kanila, kailangan ka. Ikaw, Jesus, dahil ako ay parang nag-isa. Kahit mayroon pa mga kasama, kay layo naman damdamin nila. Hinaga hanggang kailan ba hihintayin sa aking puso na ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Oh Jesus, ikaw lang nagbigay ng pansin, ang hinagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang ibang Jesus, ngayon ang nalalaman ko na sa'yo ko'y may halaga. Oh, salamat na kilala kita, dahil ako ay parang nag-isa. Lord, kahit mayroon pang mga kasama, hilayo naman damdamin nila. Hinaga hanggang kailan ba hihintayin sa aking puso, sana dumating ang pagmamahal yan ang tunay sa akin. Oh Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang ibang Jesus, ngayon ang nalalaman ko na sa'yo ko'y may halaga. Oh, salamat na kilala kita. Oh, Jesus, ikaw lang nagbigay ng pansin, tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang ibang Jesus, ngayon na nalalaman ko na sa'yo ko'y may halaga. Salamat na kilala kita. Oh Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin,
ang sagot sa aking dalangin. Wala nang ibang Jesus na nalalaman ko lang sa iyo ko'y may halagang salamat nakilala na. Salamat nakilala na. Salamat nakilala kita. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito, at Diyos ikaw nga ba ay hulo. Landas ko ay nasa kadiliman, tiniyak ang ilalakad. Hirap ang lungkot ay laging isang, tila ba wala nagatas sa buhay. Nang si Kristo aking buhay, lahat ng hirap hinaparang buhay ko'y dahil kunyang lumang. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan at ika'y sasabi saan man ako bumaroon. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan at ika'y sa akin saan man ako bumaroon. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagambay, hirap at sulit ang aking tagtag. Sinikap kong lutasin ko, bigo ko na iyong kasama ka. Buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, pinusbos ng pag-asa. Hirap at sulihan dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang ibig ng sila. Binigyan mo ako ng awit, awit ang pag-asa. At ano ba iyong awit? Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Bigyan mo ako ng awit, awit ang pag-asa ng pag-ibig, ng pagpupuri. Sa salamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mo ng katiyakan itong aking buhay. Hirap, sulihan dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nabibigay. Binigyan mo ako ng awit na buhay, at ang lupa iyong binawi.
Kaya't ang awit ko ito halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pasasama. Ibig ko ang aking Diyos. Puso ko'y masaya, at ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit ng buhay. At ang lumay iyong tinawin. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Masasalamat sa pag-ibig ko, o aking Jesus. Napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawa ang lawak ng pag-ibig mo. Nagkilang pasasalamat ang hiyahan ko. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa na natago sa aking panlalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may langit naman. Dakilang pagsasalamat ang hiyahan ko. Karapat-dapat kang purihin ang Diyos. Walang kasing dakila pag-ibig ko, Diyos. O para sa iyo ang aking awit. Buhay ko dati-dati puro ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Ngunit ang kilala kita na ang katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay. Dulot mo'y magsaka ng buhay. Dakilang salamat ang iyong tunay. Dakilang pasasalamat ang iyong tunay. Karapat-dapat kang purihin na o Diyos. Walang kasing dakila pag-ibig ko, Diyos. Kung para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang iyong karapat-dapat kang purihin na o Diyos. Walang kasing dakila pag-ibig ko, Diyos. Kung para sa iyo ang aking awitin, purihin ka ng Panginoon Jesus. Hindi ako magsasawa, magpupuri, di kami mapapagod at halina. Kaya purihin ka, Panginoon Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod.
gumawa ng himala. Mga sakit pinagaling, nagugutom pinagkain. Mga pilay pinalagan, nakakitang mga kulag. Masasamang espiritu pinalayas. Glory to God, hallelujah. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mababago. Tayong lahat ay gilubos sa kasalanan, hilinis bagong buhay ibinihis. Kami yung pinagpala, pagkat kami nagtiwala sa salita mo, aming Diyos dakila. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Isus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Isus. Di kami magsasawa, pagpupuri, di kami papabago. Magagawa natin ang lahat, halang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa mag-isa. Kung tayo magsama-sama, iyong sinali ng problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay na di magagawa ng isa. At kung tayo sama-sama, iyong kinabukasan, buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay ay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Oh, rejoice, rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Amen, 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 the children of the Lord. Amen, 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 the children of the Lord. God, praise the Lord, hallelujah. The children of the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting and that's alright. I feel the Spirit shouting and that's alright.
glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Amen. Hallelujah. Tayo magsaya at purihin siya. Hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay ginawa ng Diyos. Tayo magsaya. Hallelujah. Hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masan mo ang ibon, kahit sinabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong nag-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lumos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, saan mag-aayos. Hallelujah! Basta mo ang ibon, kahit pinapagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong nag-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. Hallelujah! My Jesus, keeping me alive. Hallelujah! Hallelujah, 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 with the Lord. It's all over me, now it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me, now it's bumping up inside, my Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 we the Lord. Hallelujah, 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 we the Lord. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me.
Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pong napakabait na Diyos na buhay. Ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At dito po nagtatapos mga minamahal ang ating pong mga congregational singing. Amen. At maraming salamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na patuloy po niyang ibinubuos ang kanyang matamis at banal na presensya. Tayo po'y hindi iniiwanan. Patuloy na sinasamahan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo po mga minamahal ay darako na po sa sunod na bahagi ng ating pong pananambahan. Amen. Ang pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ang Hari ng mga Hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Atin din pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildis Radalmeda, the end-time prophet of our loving God. Amen. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, grandchildren nila to the whole beloved Almeda family, sa ating mga beloved na natin pong kapiling po, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating beloved ordained preachers, sa kanila pong beloved daughters, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong minamahal mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Medyo malinsangan, mga minamahal. Amen. Talagang mainit ang panahon. Kailangan, kung mainit ang panahon, dapat mainit din po tayo sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Na tayo po ay nagagalak, mga minamahal. Amen. Nagagalak sa ating pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ang sabi ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, kung tayo po, mga minamahal, amen, ay sasamba, pupunta sa at banal na gawain ng ating dakilang Diyos, isipin po natin, mga minamahal, amen, na babalik na ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya tayo po, mga minamahal, ay magsikap, amen, talagang sikapin, maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At narito po, mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Maganda po ang ating pong beloved brother Daniel Pereras at sundan po ng ating pong beloved adult choir, beloved sister Jelly Perer, beloved brother George Bigaong, at sundan po ng ating pong beloved children's choir, beloved sister Norma Binluan, sundan po ng ating beloved youth and singles choir, beloved brother Michael James Risuelio, beloved sister Merasol de Vera, at ang ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Dito po, mga minamahal, sa aklat po ng Deuteronomy, Kabanatay 15, talata po ay 15, mga minamahal, at iyong aalalahanin na ikaw ay alipin sa lupain ng Ehipto at tinubos ka ng Panginoon mong Diyos. Kaya't iniuutos ko sa iyo ngayon ang bagay na ito. Alalahanin po natin, mga minamahal, kung saan tayo nanggaling, mga minamahal. Amen? Kung ano ang ating kalagayan bago tayo. Amen. Bago tayo kinahabagan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya't iniuutos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang bagay na ito. Ano daw po ang ating pong gagawin? Ano ba ang inuutos ng ating dakilang Diyos? Aklat ng Awit 9:11, magsiawit kayo ng mga papuri sa Panginoon na nagsisitahan sa Sion. Ipahayag ninyo sa gitna ng bayan ang kanyang mga gawa. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Aalalahanin natin, amen, na tayo po ay tinubos ng ating dakilang Diyos at iniuutos sa atin na atin po siyang purihin. Amen. Atin pong ipapahayag ang kanyang mga dakilang gawa na ginawa sa atin, mga minamahal. Amen. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord!
Kailangan mga minamahal, gumalaw-galaw, sabi nga po nila mga minamahal. Amen? Kapag hindi tayo gumalaw-galaw, mga minamahal, isang tiyak na bagay, mga minamahal, lilipad na po yung ating isipan, mga minamahal. Amen? At kung nakahanda na po, mga minamahal, amen? Tayo na po'y maghanda, mga minamahal, amen? Sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At kung nakahanda na po ating pong beloved brother Daniel Pereras, atin na pong ipinagkakalob sa buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, amen? Atin pong pakinggan, mga minamahal, amen? Ang kanyang pong pasalamat sa ating pong pinakamamalapang Jesus at sundan po ng ating pong beloved adult choir. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot dobleng paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor, Wildy Estrada Almeida, at di natin malimutan na aral at turo na ating minamahal, ginagalang sa Pastor, Lina C. Almeida, at ako rin po ay bumabati sa lahat po ng beloved Almeida family. Hallelujah sa ating beloved elders na kapiling natin sa ngayon. At sa inyo mga minamahal kong kapatiran, magandang tanghali po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus sa dakilang pagkatong ito. Hallelujah. Na ibinigay sa inyo abang lingkod upang aking maihayag ang mga himalang ginawa ng ating pinakamahal pa Jesus sa aking buhay. Hallelujah. Kaya ako po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Dahil akin lang pong balikan mga minamahal, hallelujah, sariwain ang mga himalang ginawa ng ating pinakamahal pa Jesus sa aking buhay. Bilang isang retired na sundalo, mga minamahal, hallelujah, nung ako po ay nadistino noon, mga minamahal, sa may Cotabato, mga minamahal, hallelujah, patungo kami sa aking destinasyon noon, mga minamahal. Kami po ay nakasakay sa 6x, mga minamahal. Nakakonvoy po kami at may mga escort po kami ng mga tangke, mga minamahal, dahil napakadelikado yung lugar. Hallelujah. Habang binabagtas po namin yung kahabaan, hallelujah, ng kalsada, mga minamahal, hallelujah, sa hindi inaasahang pangyayari, yung sinusundan po namin na tangke, mga minamahal, hallelujah, nakaapak po siya ng isang landmines, mga minamahal, hallelujah. Sa bilis ng pangyayari, yung po ay sumabog, mga minamahal, hallelujah. Kami po ay nakasunod doon, mga minamahal. Dalawa po kami nakatayo sa may 6x, mga minamahal, hallelujah, sa hindi inaasahang pangyayari. Isa pong shrapnel, mga minamahal, hallelujah, ang tumama sa aking dibdib. Hallelujah, pagtama niya sa akin, mga minamahal, sa aking dibdib, sa lakas ng kanyang impact, ako po ay natumba, mga minamahal, hallelujah. At sabi ng aking kasama, hallelujah, sabi sa akin, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi sa akin, hallelujah. Kaya hindi ako makaimik-imik noon, mga minamahal, dahil naramdaman ko talaga yung pagbagsak ng shrapnel sa aking dibdib at pinapakiramdaman ko aking sarili kung ako ay mahilo, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko parang wala man yata, kaya dahan-dahan kong hinawakan ng aking dibdib. Purihin ang ating pinakamahal pa Jesus. Sa panandalangin na ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hindi tumagos, mga minamahal, yung shrapnel na yon. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At pinapasalamat ang muli ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Isa pa pong himala, mga minamahal, nung muling nagkagulo sa may hulo-sulo, mga minamahal, at kami po ang naatasan na pasukin ang kampo ng mga abusayap, mga minamahal. Hallelujah. Kaya yung aking napuntang platoon, mga minamahal, kami po ang pinaka-main effort, mga minamahal. Kami ang nanguna sa pagpasok sa kampo na yun, mga minamahal. Ako po ay nasa pangatlo sa unahan, mga minamahal. Habang pinapasok namin yung kampo na yun, mga minamahal, hallelujah, at nandun na kami, mga minamahal, nakapasok na kami sa loob. Hallelujah, napansin ko, mga minamahal, na kami po ay nakapasok sa isang killing zone, mga minamahal, ihinanda ng mga abusayap na isang patibong, mga minamahal, para pag makapasok kami lahat, bigla nila kami ikukulong, mamamatay kami lahat doon, mga minamahal. Kaya sabi ko sa pinaka-point, sabi ko, Sarge, huminto ka muna, balikan ko ating opisyal. Kaya binalikan ko ang aking opisyal, mga minamahal. Sabi ko, Sir, nakapasok kami sa killing zone. Pag magpapatuloy tayo, makapasok tayo lahat tayo mamamatay. Sabi ko sa aking opisyal, kaya sabi niya, malayo pa, dahan-dahan lang. Sabi niya, kaya bumalik ako muli sa harapan, mga minamahal. Kaya sabi ko, Sir, dahan-dahan lang para hindi tayo makapasok lahat. Kaya habang pinapasok namin, mga minamahal, dahil yung mga abusayap, mga minamahal, nasa high ground sila lahat, overlooking nila kami, mga minamahal. Hallelujah.
Kaya hallelujah, habang pinapasok namin, nilingon ko yung likod mga minamahal, halos makapasok lahat. Kaya muli kong pinahinto mga minamahal. Sabi ko, sir, pag nakapasok pa kayo, sabi ko, makukulong na tayo, mamamatay tayo lahat. I-request ko lang sana, isang putok lang. Sabi ko, puputukan namin yung harapan. Sabi ko sa aking opisyal, kaya pumayag naman siya, mga minamahal. Kaya pagbalik ko doon, sabi ko, Sarge, putukan mo isang beses. Kaya pinutukan niya, mga minamahal, hallelujah, nakahanda na pala yung mga abusayap, mga mga rebelde, mga minamahal, nagkaroon ng grabing labanan, hallelujah, sa aming pagitan, hallelujah. Kaya sa hindi inaasang pangyari, isa pong bala ng M203, grenade launcher, mga minamahal, bumagsak sa aking harapan. 2 dipa ang layo, mga minamahal, hallelujah. Yung buhay sumabog, mga minamahal, hallelujah. 45 degrees papunta sa akin lahat ng mga shrapnel, mga minamahal. Subalit, puri ng ating pinakamal pa Jesus sa panandalangin na ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, na isang shrapnel, mga minamahal, walang tumama sa akin, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamal pa Jesus. Hallelujah. At pinapasalamat ako muli ang ating pinakamal pa Jesus dahil hallelujah, noong year 2010, ako ay na-destino sa Malacanang, mga minamahal. Naka-10 taon po ako doon. Hallelujah. At nung kasagsagan po ng COVID-19, hallelujah, nagkaroon ng SONA ang ating Pangulo Rodrigo Duterte noon, mga minamahal. At napasama ako sa event na yon. Hallelujah. Dahil laganap ang COVID-19, lahat kami mga kasama sa event na yon ay kailangan dumaan sa swab test, mga minamahal. Hallelujah. 4 na beses po kami swab test, mga minamahal. Sa unang swab test namin, mga minamahal, talagang napakarami kaagad ang mga nag-positive, mga minamahal, bagay sa mga empleyado sa aming mga PSG. Hallelujah. Subalit ang iyong abang lingkod, natapon daw yung aking swab test, mga minamahal, kaya wala akong result. Hallelujah. Dahil sa dami ng mga nag-positive, mga minamahal, muling tumawag ang Red Cross na kailangan i-swab test kami ng pangalawang beses, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Kaya, hallelujah, sabi ko sa ating mahal na Panginoon, sabi ko, hallelujah, may mga swab test na naman kami. Pangalawa, hallelujah. Kaya ako po ay humingi ng backup prayer, mga minamahal, dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers, Kuya Buboy Nir. Sabi ko, Kuya, mayroon kaming swab test. Hallelujah, napakarami na ang nag-positive sa amin. Hallelujah, magkakaroon kami ng swab test. Hallelujah. Kaya ako ay humingi ng backup prayer. Hallelujah, sabi ating beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakamal pa Jesus at Amen. babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya ako'y nagtiwala sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Hanggang sa dumating yung swab test namin, mga minamahal. Hallelujah. Swab test kami, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, hallelujah, ganun pa rin, napakarami pa rin nag-positive. Hallelujah, ngayong abang lingkod, hallelujah, wala pang result, mga minamahal. Hallelujah. Ay muling tumawag ang Red Cross, mga minamahal, na i-swab test kami ng pangatlong beses. Hallelujah. Kaya, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, may pangatlong swab test na naman. Hallelujah. Kaya, hallelujah, sa pangatlong swab test namin, mga minamahal, hallelujah, ako po ay nag-positive, mga minamahal, sa COVID-19. Hallelujah, kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako sa pangatlong swab test na ito. Hallelujah. Subalit ako'y nagtitiwala sa iyo. Sabi ko, 3 beses ako nagpupuri sa ating pinakamal pa Jesus. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, 3 beses ako magpupuri. Hallelujah, huwag mo lamang akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamal pa Jesus. Kaya ako'y nagpupuri lagi, mga minamahal, umaga, hapon, gabi. Hallelujah. Kaya lagi akong umiiyak sa ating pinakamal pa Jesus. Hallelujah. Kaya hallelujah. Nung dumating ang time, mga minamahal, na muling tumawag ang Red Cross, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, na iswab test kami ng pang-4. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, sana po tuloy mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya nung dumating time yung iswab test kami, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Hallelujah. Huwag mo akong pabayaan. Hallelujah. Kaya nung dumating yung time, mga minamahal, na iswab test kami, mga minamahal, hallelujah, habang hinihintay namin ang result, mga minamahal, ay muling tumawag ang nag-text sa akin yung Red Cross, mga minamahal. Hallelujah. Habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamal pa Jesus. Hallelujah. Sa galagitna na aking pagpupuri, tumawag ang Red Cross. Negative result na ako, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamal pa Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Walang gamot-gamot, mga minamahal. Walang ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamal pa Praise Jesus the Lord. sa aking COVID-19. Hallelujah. Hanggang dito na lang po lahat ng pasalamat ay tanging sa ating pinaka-praise po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Dalawin po sa ating pong beloved
Brother Daniel Pereira sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen? Unang dalangin natin pong dearly and beloved parents in the Lord. Amen? Tayo po'y pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lagi pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos. Saan man tayo magpunta. Ating beloved kapatid, mga minamahal, isang retired na sundalo po, mga minamahal. Marines, mga minamahal. Bilang isang sundalo, sabi po nila, mga minamahal, ang isang paa nasa hukay na po, mga minamahal. Delikado. Subalit, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ang mga tunay na anak ng Diyos, naglilingkod ng tapat, laging pinag-iingatan na ating pong pinakamamahal na Diyos. Amen? At tayo po, mga minamahal, ay tumayo, ating pong samahan, ating pong pinagpalang mga awit, para po sa kanilang papuring awitin sa ating pong pinakamamahal na Diyos. Amen? Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Now, please, the beloved Adults Choir. Praise the Lord.
Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nanatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa naging hawak na
pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Gabi po, ating mga beloved adults choir. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po ay mahal ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kahit po, minamahal talagang minsan, madalas, tayo nagkukulang sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Subalit, sa tuwing tayo po minamahal ay lalapit sa kanyang banal na paanan na may pagpapakumbaba, may pusong nagsisisi, minamahal. Amen? Ang ating dakilang Diyos, napakabuti. Agad-agad niya po iginagawad sa atin ang kanyang kapatawaran. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Hallelujah, hallelujah. Puri natin dakilang Diyos at tayo na po minamahal ay magpatuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin na pong ipinagkakalubang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Jelly Ferrer. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved Brother George Bigaong. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Nagpapabotin po ako ng pagbati sa ating pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeda at lagi rin po nating inaalala ang mga turot aral natin pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabotin po ako ng pagbati sa ating pong beloved workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong mga minamahal na kapatiran. Ako po bumabati ng isang magandang hapon na po sa ating pong lahat. Amen. Praise Tunay the nga Lord. po na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus ang pagkakataon po na ipinagkaloob po sa inyo pong abang lingkod upang mapasalamatan siya sa mga kamanghamanghang gawa po niya sa amin pong buhay. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus dahil nga po nitong mga nakaraang araw nga po mga minamahal, ay mga nakaraang linggo nga po mga minamahal, nasa sariwa ko nga po mga minamahal na 3 taon na nga rin po ang nakalipas simula po nung tayo po yung magkaroon ng lockdown po dahil po sa COVID po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa tuwing nagpupunta po kami sa Maynila po mga minamahal, naririyan nga po na almost back to normal na nga po sila doon mga minamahal. Halos wala na rin po sila mga face masks po mga minamahal pag lumalabas. Sa kada nakikita ko po yan mga minamahal, naaalala ko pong muli ang atin pong mga pinagdaanan po nung nakaraang 2020 po mga minamahal. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po mga minamahal dahil masariwa ko nga lang rin po ang atin pong patotoo po mga minamahal dahil nga po nung kasagsagan nga po nitong COVID-19 po mga minamahal, naririyan nga po na ang takot po talaga mga minamahal sa lahat ng mga tao ay naririyan po mga minamahal. Ngunit ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay naririyan po sa ating po mga minamahal. Kaya tunay nga po na ipagpapasalamat ko po yan sa ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus at ipinagpapasalamat ko rin po sa ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nakaranas rin nga po kami ng amin pong buong sambahan po mga minamahal ang mapigilan po sa pagdalo po sa ating pong banal na gawain po mga minamahal. Naririyan nga po na maalala ko po mga minamahal ng mga panahong yun po mga minamahal para lamang pong makalusot po kami sa checkpoint po mga minamahal. Ako po kasama po ang akin pong mahal na kapatid. Kami po ay nagtatago po sa likuran po ng amin pong sasakyan po mga minamahal para hindi po kami makita ng mga tanod na nag-checkpoint at para makadalo po sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga po mga minamahal na kada sinasariwa ko po yan mga minamahal. Naririyan po na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ngayon po muli po ay tayo po'y malaya na pong baling magpuri sa ating Amen. pinakamamahal na Praise the Panginoong Jesus. Lord. At ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nga po isang napakagandang alaala, napakagandang reminder po yan po mga minamahal sa inyo pong abang lingkod po mga minamahal dahil nga po sa tuwing nagkakaroon po ng mga pagkakataon po mga minamahal na nangihina po inyo pong abang lingkod po mga minamahal, binabalikan ko lamang po yung ang panahong yun po mga minamahal, yung kagustuhan po natin mga minamahal na makadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At kapag inaalala ko po yan mga minamahal, naririyan nga po ang kalakasan na ipinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya tunay ko po yung ipinagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ipinagpapasalamat ko nga rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nga po ngayon po mga minamahal ay ipinagdiriwang rin po mga minamahal ng ating pong mga beloved pong mga kapatiran sa Palawan ng kanila pong anniversary po mga minamahal. Amen. At Praise the Lord. Hallelujah.
talaga nga po mga minamahal na maalala ko nga rin po mga minamahal ang dakilang pagpapala po mga minamahal at yung po pinakamamahal na Panginoon Jesus sa inyo pong abang likod po mga minamahal na kasama po ko mga minamahal sa mga nabiyayaan po mga minamahal na pagkakataon po mga minamahal na makasama po sa banal na krusada po natin sa dakong yan po mga minamahal. Isang napakalaking pagpapala po mga minamahal kaya tunay pong ipinagpapasalamat ko po yan sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At Hallelujah. ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala po mga minamahal sa akin po at sa amin pong buong sambahayan po mga minamahal. Tunay nga po na ang tanging, yun nga lang po mga minamahal na sama-sama po kaming kumakain sa hapagkainan po mga minamahal na sama-sama at masaya pong kumakain ng hapunan po mga minamahal. Tunay na napakalaking pagpapala na po kaya tunay pong ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus at ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ang lahat-lahat po ng mga pagpapala po mga minamahal sa mga pagpapalang physical, pinansyal at higit-higit po sa lahat sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lang po mga minamahal ang lahat-lahat ng kapurihan at pagpapasalamat ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Jelly Ferrer sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Napakabait ng ating dakilang Diyos. Amen. At tayo po mga minamahal, sa tuwing tayo po'y naghihina, mga minamahal, tayo po'y minsan dumarating sa atin ang panlulupaypay. Amen. Ang katamaran sa pagdalo, mga minamahal. Amen. Tinatamad tayo dumalo sa gawain ng malapeno, alalahanin po natin yung kabutihan na ginawa sa ating buhay ng ating dakilang Diyos. Amen. Upang tayo po maminamahal, amen, ay huwag manlupaypay. Amen. Puri natin dakilang Diyos at happy 7th year anniversary po sa dako po ng Kulyon. Purihin ang ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. Tayo na magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Atin na pong ipinagkakalubang buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother George Bigaong. Ating pong pakinggan ang kanyang pasalamat sa ating dakilang Diyos at maghanda po ating pong beloved Children's Choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Una, tigit sa lahat, apitaas papuri, pagwawalhati, pagdadakila, at ang natatanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pangalawa po, aking pumuling pinapaabot ang aking paggalang sa ating beloved evangelist, Julius Suada Almeida. Ngayon din po mga hindi malimutang aral ng ating beloved pastor, Lisa Almeida, sa kailan pong beloved children. Ngayon din po mga minamahal, ako rin po ay bumabalik sa ating mga beloved pastoral workers. Bagamat po natin sila kapiling ngayon dahil nandun po sila sa dako po ng Kolyon, mga minamahal, Palawan, mga minamahal, kung saan. Mga taga-Kolyon, mga minamahal, ay kasama niyo po kami, mga minamahal. Happy anniversary po. Kagapay niyo po kami, kapiling niyo po kami, magdiwang po dyan. Nandiyan po ating beloved order preacher ngayon, mga minamahal, pinagpala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngayon din po mga minamahal, ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved orders sa kapiling po natin ngayon. Sa inyo po mga kapatiran, baguhon, maudatihan, tayo lubos muling pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako'y labis na nagpapasalamat mga minamahal sa pagkakataon to sa magandang panahon na pinagkalob natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pagamat tuloy nga po mga minamahal, grabe po ang panalangin ng ating beloved evangelist. Sa inyo po mga minamahal, napakalakas po talaga ng bagyo kung tutuusin. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandito pa rin tayo ngayon, pinag-iingetan, pinagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako'y labis na nagpapasalamat mga sa pagkakataon to at muli ko po mga minamahal upang ma-share po sa inyo mga minamahal ang mga pagpapala, mga biyaya na aking nakamtan magmula po nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa ministeryong ito mga minamahal. Kung saan mga minamahal, ako po mga minamahal ay sarado katuloy ko nung araw. Maging balak po na aking mga beloved loved ones, mga minamahal, ako po ay maging pari, mga minamahal. Hindi huwag papasaktan mga minamahal yung mga baguhan na katulad po dati katuloy ko nung mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, alos doon na po ako matulog na alaga po ako ng pari, mga minamahal. Doon na po ako nanirahan sa kumbento, mga ilang taon po yon. Hanggang na magkaisip po yung mga abang lingkod, mga minamahal, at upang maging lubusang pari na, ako'y napadako ng Maynila sa dako ng Pasig, mga minamahal, upang matrain, mahimog, mahubog mga minamahal na maging pari. Subalit mga minamahal, nandyan po na natutong yung abang lingkod kung paano po uminom ng alak. Kalaon-launan mga minamahal sa pagtatagal, mga minamahal, akala po ng iba, mga minamahal, yung abang lingkod, akala ko rin po ako po ay tama na po yung aking ginagawa. Dahil pagdating po simbahan, pagdating na alas 4 ng madaling araw, nag-rosaryo na ako, ang haba mga minamahal, ang haba na aming seremonya mga minamahal, maging mabait mga minamahal, pagdating naman sa labas mga minamahal,
ang iyong kabalikod, typical pa rin ng makasanlibutan. Nandiyan pa rin mga nakala ko, nagyayabang may mataas ang pride dahil makasama ko, lalo pag may mga okasyon, mga minamahal. Kami po mga minamahal, ang taga sa front, mga minamahal na kung saan. Akala ko po mga minamahal, ay tama na po yung mga bagay na yon. Subalit mga minamahal, umabot ang lingkod sa pag-inom ng alak, mga minamahal, na hindi na po mapigilan na aking sarili. Umabot na po mga minamahal na yung aking pagtulog ay wala na po kapag hindi na po ako nakakainom ng alak. Nandyan po mga minamahal na problema na po ako na aking mga loved ones. Problema na po ako ng kapulisan sa dako ng Pasig. Umabot pa kami ng Pasko't Bagong Taon. Ilang Pasko't Bagong Taon, mga minamahal, na dyan na po tutulog sa kulungan, mga nanayong balingkod. Subalit, salamat sa ating pinakamama na Panginoon. Bagamat sa dami mga minamahal na napuntahan ko po, nagpa-counsel na po kung saan-saan mga minamahal. Subalit wala pa rin. Ngunit, nung madako po ako rito, sa dako ng Jesus Miracle, sa dako ng Luneta, dahil meron po nagyakag sa akin, mga minamahal sa kapatiran. Sabi niya, last time na lang, pupunta ka sa akin, sagot ko ang pagkain mo, merienda mo, papakainin kita, pamamasahin kita. Alam niyo po, mga minamahal, yun lang po akin nasa isip. Pagbigyan ko dahil sister po yun, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, pagdating ko po sa gawain sa dako ng Luneta, mga minamahal, dago po ng hapon po yun, mga minamahal, maghahapon na po, sabi ko, grabe, hindi ko po makita, hindi ko po malaman kung paano po yung aking gagawin, gusto ko nung umuwi dahil nagtatalunan, nagpapalakpakan, nag-iiyakan, sabi ko, iba ito. Sabi ko, hindi ko po alam noon, mga minamahal, yung po ang tamang paraan na para magpagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Na kung saan mga minamahal, ang tayong kong ginawa, naghintay na lamang po dahil gusto kong lumabas, umuwi. Subalit mga minamahal, wala po akong malabasan dahil hindi ko po alam kung paano po pupunta dahil napakaraming tao, mga minamahal. At dyan po mga minamahal na ako may nagkantabay at doon po mga minamahal nagmamasdan ko po yung paglubog ng araw sa dako ng Luneta at doon nang umuwawit po ating beloved Friday Square doon mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung aking kamay nung nagpuri na po, hindi ko po namalayan, nakataas na rin po, nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na kung saan, mangaral ang ating beloved evangelist, dumawa sa pangangaral, nandiyan na naman mga minamahal. Ang sakit ng dibdib ko mga minamahal dahil yung pinag-aralan kong doktrina, yung doktrina na aking pinag-aralan mga minamahal, ay taliwas doon sa sinasabi natin, pangangaral ating beloved evangelist Wilson Almeida. Alam niyo po mga minamahal, pinag-abot sa akin ng Biblia, mga minamahal, tayo upo-upo ako mga minamahal. Sabi na, tingnan mo, sundan mo ang pangalan ng aming mahal na pastor. Alam niyo po mga minamahal, sundan ko, sabi ko, grabe. Sabi ko, hindi ko alam to. Dahil yung papalang amin na pag-aralan, na-revise na po yung mga books na amin po, mga books mga minamahal na amin pong nahahawakan noon. Hindi po yung totoong Biblia na tulad dito mga minamahal. At ganoon po mga minamahal, nung kami may patanggapin, mga minamahal, naging sunuran yung balingkod at lumabas mga minamahal. Napakasamang amoy sa aking katawan. Na hindi ko po alam mga minamahal, hindi ko po namalayan yung aking sarili. Mga minamahal, na pagkatapos doon yung mga minamahal, para akong binuhusan naman nagyayelong tubig mga minamahal. Na kung saan mga minamahal, doon ko po naramdaman. Sa tanang buhay ko noon mga minamahal, mga oras na yon, hindi po umiyak ang iyong balingkod. Subalit sa mga oras na yon, nung aking tanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ministeryo ito, mga minamahal niyo po, doon po lumuha yung abal lingkod, hindi ko po napapapigilan, mga minamahal ko, yung aking pagluha. Yun po yung luha, mga minamahal, pero behind that tears, mga minamahal, yung sa likod ng pagluha na yan, naramdaman ko po yung buong kagalakan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa patuloy ko paglilingkod, mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, na hindi ko naman po pinalangin, mga minamahal, na yung aking pag-inom ng alak, dali nga po makatulog, mga minamahal, kapag di iminom ng alak. Patuloy ko pagdalo, mga minamahal, pakikinig na salita na ating pinakamamahal pa Jesus. Sa pangunang pangangaral po ating beloved evangelist Wilson Almeida, sabi niya, kapag hindi kayo makatulog, sabi niya, mag-overnight kayo, sigurado, tiyak, sabi niya, hindi pa tapos ang overnight, makakatulog na kayo. Alam niyo po mga minamahal, sinubukan ko po yan sa dako ng Amoranto. Ako po mga minamahal, nag-overnight mga minamahal, pagdating ng kinabukasan, ang iyong abang lingkod, pinatulog na parang bata ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hindi ko po namalayan mga minamahal, yung aking pag-iinom ng alak, yung aking pagtalamak sa alak mga minamahal. Sa totoo lang, mga minamahal, Biyernes, Sabado, Linggo, wala na po ako sa bahay, mga minamahal. Nasa barkada na po ako. Sa madaling salita, mga minamahal, wala na po akong pakialabas at pag-inom lang na mag-inom mga pagkatapos po ng trabaho. Alam niyo po mga minamahal, ngayon mga minamahal, labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil kung noon mga minamahal, wala po ako sa bahay, na nandiyan po mga sa barkada, ngayon po mga minamahal, wala man din kami sa bahay mga minamahal. Subal, nandito po ako, kapiling niyo po, naglilingkod, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po mga minamahal, yung mga bagay na yan, yung aking pag-inom ng alak, magmula po mga minamahal, nung ako po yung mabautismo sa tubig sa ating pinakamamahal
pangalan natin, pinakamamahal po mga minamahal, yung po aking pag-inom ng alak, yan po inalis na lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ngayon mga minalabis po ko nagpapasalamat sa kapayapaan, katahimikan mga minamahal ng aming buhay mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, dati-rati hindi rin po ako nakikinig ng patotoo mga minamahal. Hindi po ako naniniwala mga minamahal na magkagalingan sa pangalan natin pinakamamahal ng Panginoong Jesus. Ang alam ko lang po, naranasan ko lang po yung peace of mind, tambag samba, subalit yung patotoo, parang nag-doubt pa po ako. Subalit mga minamahal, dumating yung time, mga minamahal, na kayo rin po ay binigyan ng patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil po mga minamahal, yung aking beloved wife, tinubuan sa kanya magkabilang breast ng bukol mga minamahal sa madaling salita mga minamahal. Ooperahan siya, pinaghahanda kami ng maraming pera mga minamahal na kung saan halos di namin maabot. Dahil po mga minamahal, dying na po yung aking beloved wife. Alam niyo po, hindi na po makagalaw, hindi na po makatayo yan, alalayan po tumayo. Wala na po siyang magawa. Subalit mga minamahal, a week before na siya po yung opera na po, dapat mga minamahal, kayo po nanalangin, humingi ng abag at awa na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa pangunang panalangin po ating beloved evangelist Fulvio Suado Almeida, kabalikan ating mga beloved pastor workers, ating mga beloved elders. Alam niyo po mga minamahal, nung kami po magpuri mga minamahal, dihela po namin doon upang po ma-schedule na po siya mga minamahal. Nagulat po si Dr. William Flor, hinahanap po niya yung bukol mga minamahal. Yan po'y wala, yan po'y pinagaling ng ating Praise pinakamamahal na the Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, yung bukol na yaman, sabi ni Dr. William Flor, sabi niya last week, nandito lang. Tunay nga po mga minamahal, pinasok ko po siya sa mammogram, pinasok sa lahat ng mga laboratory, mga minamahal, wala na po. Ngayon po, lubusan na po siya pinagaling ng ating Praise pinakamamahal the na Lord. Panginoon Praise the Jesus. Lord. Yung aking beloved daughter, mga minamahal, tunay nga po, lagi po naalala mga minamahal, grade 3 pa lang po siya mga minamahal, tinubuan na po siya ng skin diseases mula ulo hanggang paa. Di na po rin po makapasok sa school, di na po makakain dahil nagkakandadikit-dikit na po yung kanyang daliri. Nagbabasa po. Subalit mga minamahal, alam niyo po, sabi nga niya, sabi ko babae pa man din, hindi na makapag-aral. At doon ba mga minakakala ko kung hindi na po babalik yung dati niyang skin. Alam niyo po, napakarami na po namin pinuntahan mga minamahal na kung saan sa pagamutan. Subalit mga minamahal, wala pong kagalingan. Ngunit mga minamahal, siya po ay bautismuhan sa tubig. Sa pangalan natin, pinakamamahal na Panginoon Jesus, alam niyo po dito mismo sa dako ng San Carlos Association mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, siya po nilinis, pinagaling na po siyang lubusan praise the ng ating Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi na po mababakas yung mga pinanggalingan po ng kanyang skin disease mga minamahal. At tunay nga po ako lagi sa nagpapasalamat mga minamahal, last week po mga minamahal, muli mga minamahal, kayo po binigyan ng trial sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat mga minamahal, hindi po namin akalain na gano'n dahil yung aking beloved son sa dakol po ng Maynila, mga nabangga po ng jeep, mga minamahal, wala po kayong magawa dahil nandito po kami, nandun po siya. At ako, alam niyo po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na wala na po akong ibang magawa dahil hindi ko po maabot ka agad-agad. Alam niyo po, wala po. Yan lang po kagandahan sa atin mga minamahal. Dahil meron po tayong Ama. Meron po tayong masasalingan in case na ganun mga problema mga minamahal. Dahil po, pagdating po sa akin na aking beloved wife, sabi niya, Papa, ang anak mo nabangga daw, tumawag yung pulis na accident daw siya. Alam niyo po mga wala po akong ginawa, wala po akong ibang naisip. Alam niyo po kung aking naisip mga minamahal, may Diyos ako. Sabi ko, mahal na Panginoon, Amen. buhayin niyo naman ang aking beloved son. Sabi ko, kayo lang mag-ingat sa kanya, wala akong magagawa ko sa ganang akin. Nagpuri lang po, nagpuri mga minamahal, habang po nag-aararo. Mga minamahal sa traktora, alam niyo po mga minamahal, dahil sa bukid na po, sigaw na po, sigaw na hallelujah. Praise the Lord, there's power there. Alam niyo po mga minamahal, yun lang po, ang aking armas. Pagdating pag-uwi ko mga minamahal, tinawakan ko agad yung phone, ano, kumusta yung anak mo? Sabi niya, nasa hospital daw, sabi nila, okay naman daw, walang fracture. Praise the Ganun Lord. ba nasugatan mga minamahal? Hallelujah. At tunay nga po mga minamahal, labis po ako nagpapasalamat mga minamahal dahil pagpunta po ako doon ng Lunes mga minamahal, dahil sa dapat linggo nandun na po ako, pero subalit sabi ko, magpasalamat po tayo sa ating pinakamamahal. Talo mo na ako anak, bukas na ako pupunta. Alam niyo po mga minamahal, pagdating ko po ron mga minamahal, pagdating sinuwab po ako mga minamahal, dahil bawal po pumasok na walang swab po doon. Sa kabagan natin pinakamamal, negative po ang resulta para sa akin mga minamahal na swab, kaya nakapasok po ako. At pagdating doon po mga minamahal, inayos ko po yung papers niya, nilapit ko po sa lahat ng PhilHealth website. Tunay nga po mga minamahal, last Thursday po siya, lumabas po mga, wala po kayong binayaran. Zero balance po mga minamahal. Hallelujah. Kaya grabe mga minamahal. Subalit labis po, nagpapasalamat dahil yun po ang lesson mga minamahal sa akin beloved son. Kasi nga sabi ko, anak, pag hindi ka makadalo, sabi ko sa kanya, manood kayo ng live. Alam niyo, hindi niya po kasi nagagawa dahil kahit linggo, minsan may
may mga trabaho po sila. Tunay nga sinabihan ko po siya, punit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po mga minamahal, pagdating ko po doon, dadalaw lang po kami. Wala po kaming ginawa kundi manood ng live, manood ng makinipapuri, mga sinasabayan po namin at tunay nga po mga minamahal. Ngayon po mga minamahal, nagpapagaling na po sa bahay yung aking beloved son. Kaya labis po ako nagpapasalamat mga minamahal sa mga pagkakataon na ito mga minamahal. Tunay nga po, napakadakila po ng ating pinakamamahal. Napakaraming patotoo mga minamahal. Subalit kulang po tayo sa oras mga minamahal. Kaya pansamantala ko po tuloy na ganito lang po mga minamahal. Labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal naman sa pagkapala po niyang physical, financial, lalo higit sa pagkapalang espiritual. Ang lahat po ng kapurihan, magpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po naman. Praise the Lord. God bless po. Amen. Sa ating beloved brother George Bigaon sa kanyang pinagpala at buhay na patotoo. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Ganyan kabuti ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Kaya sabi nga po, iisa lamang ang kailangan ng tao. Amen. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. At habang naghahanda po ating pong mga beloved children choir, tayo po'y tumayo ating awitan. Amen. Ang ating nagilang Diyos. O Diyos, ikaw nga ang kamangha-mangha. At kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula. O hindi na kukulang ang biyaya mo sa akin. Kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin. Maging ang buhay ko sa'yo ay. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating pong samahan, ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Praise the Lord.
the Lord. Hallelujah, hallelujah. I have a maker. He formed my heart before even time began. My life was in His hand. I have a maker. He formed my heart. Even time began, my life was in His hand. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I
praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, beloved Children's Choir. Amen, praise the Lord. Tuloy pa minamahal at talagang napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po nagpapaabot ng dobling paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din ako sa pag-alaala, maging sa turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida. At ganoon din sa pagbati sa kanyang beloved children, sa bungangkan ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer, sa kanilang beloved daughters, Sister Brian Neer, sa ating beloved elders. Nakapili po natin ngayon minamahal, sa inyong mga minamahal. Hallelujah. Sa ating mga minamahal na kapatiran, sa mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tunay po na tayo pinagpalang ang puminamahal dahil tunay po na nagdadaos po ng anniversary ngayon sa Kulyon at naway pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating beloved ordained preacher, kanilang beloved daughter, Sister Brian Sneer, doon minamahal talagang tayo nakikisa sa kanilang tagumpay, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Natatuloy-tuloy na po tayo mga namahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Norma Binluan. Amen. Praise the Lord. At sundan po sila. Ating pinaganda po ang ating beloved Youth and Singles Choir. At tapos sunod po ang ating beloved Brother Michael James Roselio. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At maganda po minamahal ang ating mahal na kapatid. At tunay po minamahal na talagang Amen. Praise the Lord. Palapakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, palahati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Relde Estrada Almeida at ganon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang mapagpalang araw ating pagpalang araw sa araw na ito sa inyong mga sa atin lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na nandito po ako sa iyong harapan upang maipahayag ko po ang kabutihan, kung gaano po ako kinahabagan, kung paano po ako binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade, International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Talagang dyan din po ang aking bisyo po noon na ako po halos nakikiparkada. Uminom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaaway ko po yan, sinasagot ko po ang aking mga magulang. Alam niyo po, nung ako po yung nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Isus, tunay po, ako po'y binago. Hallelujah, praise the Lord. Inalis po ang aking pagbibisyo na yan. Ang Praise the Lord, po, hallelujah. hallelujah, praise the Lord. Pinalitan po ito ng
pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah, praise the Lord. Hindi rin po ako marunong na magdamit ng mahaba, naka-shirt, naka-sleeveless, naka-pantalon. Lahat yan talagang inalis po, talagang binago po talaga. Praise po the Lord. ng Hallelujah, pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat. Ipinapasalamat ko po rin ang kagalingan ko po dahil year 1998, talagang nagkaroon po ako ng sakit na ang symptoms po. Ako po'y nag-bleeding po na talagang akala ko po sa oras na yon mamamatay na po ako dahil po talagang yung pag-bleeding ko po yan, maririnig mo po na talagang parang puso po yan na talagang hindi ko po alam kung sa oras na yun, mamamatay na po ako dahil po wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Ang ginagawa ko po, dahil nanginginig po lahat ang aking katawan, aking matuhod. Malamig na po hanggang tuhod ko po. Ang ginawa ko po sa oras na yun, ako po'y nagsisi. Humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Talagang sa dyan po, sa kahabagan po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako dahil po hindi pa po yun natapos dahil po ang sabi po ng aking mga kapatid, dalhin po ako sa doktor, sa ospital po. Yun nga po, andun po ako sa ospital. Talagang andyan po. Dahil mahina po ako, mga nurse, at nagtatakbuhan dahil yun po, naubusan po ako ng dugo. Parang umabot po yan na talagang napakababa po. Alam niyo po, nung ako po in-examine, chinig up, talagang inaobserbahan po, ang sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris dahil may nakita pong buhol-buhol po sa aking matris. Talagang yun po ang dahilan na talagang sabi po ng doktor, dahil ginawa ng lahat ng kaparaanan, wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ini-examine, chinicheck up, iniobserbahan po. Alam niyo po, ang sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Doon po ang takot ko po noon dahil sa aking mga anak, maliliit pa po sila. Sabi ko po, pag ako'y nawala, pag ako'y namatay, dahil ang akala ko po, pag mamamatay ka, wala na. Sabi ko po, ayaw ko po silang magkawatak-watak pag ako'y nawala. Alam niyo po, nung pagkasabi po ng cancer sa matris, diyan po, umiyak po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Nadugtungan niya po ang aking buhay dahil ako lamang po ang kasama po nila na po ako kasama sa buhay. Kaya doon po nung pagkasabi ng doktor na cancer sa matris, sabi po ng aking bilabod, ating manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabi niya po, kaya yun po, nung pagkasabi po na talagang, sabi po ng doktor ay, lumabas ka muna. Dahil marami pong gamot na ibinigay po. Lumabas ka muna at kay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, hindi na po, nung nandun na po ako sa bahay, nagbumukmuk, iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Halos takot na takot po akong gumalaw, nandun lang po nakahiga. Iniisip ko po ang aking sakit na cancer sa matris. Alam niyo po, pinasyalan po ako ng aking bilabod ate na sabi niya, sumama ka sa gawain, sabi niya. Sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Pag sasama po ako sa'yo, hihiga po ako doon. Sabi ko po, alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan pa po ang gawain po natin sa barangay Lukban pa po. Ang mga kapatiran, nagpupuri po. Talagang, nung nakita ko pong nagpupuri, hindi rin po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, nung pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Jesus.
Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa unat panalangin po ng ating beloved Pastor Wildis Rod Almeida, kabalikan po ng ating beloved mga manggagawa, ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako. ng Praise the ating Lord. Hallelujah, pinakamamahal hallelujah. na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat. Dahil po, sino po ako upang kabagan? Sino po ako upang piliin po, upang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay po siya, napakabait, napakabuti, Right, amen. Praise the napakadakila Lord. po. Tunay po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa gawain to ng Jesus Miracle Cruces International Ministry. Talagang hindi kayo po magdadalawang isip na lumapit po dahil dito po ang talagang buong-buong katotohanan, buong-buong naghihimala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang makapangyarihan. Lahat ng mga hili-hiling niyo po, ibibigay po ng ating mga Right, amen. Praise the Lord. ibibigay po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi lang po dyan natatapos po ang pagpapala dahil nung baguhan po ako, talagang andyan po na mahirap po ang aking buhay dahil nag-isa po ako. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Maliliit pa po ang aking anak, yung bunso ko po, grade 2 lang po. Pero sa ngayon malaki, talagang may pamilya na rin po. Alam niyo po, talagang sinikap ko po kahit nag-iisa po ako na palakihin po sila. Alam niyo po, ang bahay po namin, butas-butas po yan. Di ko po mapagawa dahil nung kumukuha ko po ako ng paninda sa aking bilabod atit ko pa. Yun, tubo ko lang po, yung pong pambili ko po ng pagkain po namin. Alam niyo po, nagpapasalamat po ako na bagamat yung aming bahay po, hindi ko po yung tinignan dahil inuusig po ako. Dahil dalo daw po ako kung saan po ako kumukuha ng pagkain. Talagang nakikita po nila, hindi daw po ako yumayaman. Dahil hindi ko po hinahangad yung ganun na pagpapala, kundi hinahangad ko po ay makasama ko lang po ang ating pinakamamahal na Jesus mapaglingkuran. Kaya hindi ko po yung tinignan, nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Talagang dyan sa kahabagan po, hindi po ako binigo ng ating pinakamamahal na Jesus. Hindi po ako pinahiya. Ngayon po ang Praise the aming Lord. bahay Hallelujah. na tumutulo, talagang naayos na rin po na bagaman hindi pa po tapos. Ipinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi lang po yan sa pagpapala na yan. Binigyan din po ako ng sasakyan po na motor na Praise brand the new. Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Brand new rin po ang sidecar. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Hindi lang po yan. Mayroon pa pong 2 single. Kaya maraming salamat Praise sa the ating Lord. Hallelujah, pinakamamahal hallelujah. na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po ang aking beloved apo na yan na nilagnat po yan nung nakaraan overnight. Talagang nandyan na, dahil sinundo po kami, umulan po yun, sumama po siya, natalsikan po ng ulan, dahil yung tricycle po talagang basang-basa, hindi niya po pinunasan. Ngayon po, talagang nilagnat po siya, nakatulog, pagbangon niya, nilagnat. Kaya, andun nga po, dahil nag-overnight po ako, talagang nagpuri po ako, tapos humingi po ng tawad na. Tapos sinabi ko po sa ating pinakamamahal na Jesus na pagalingin po ang aking apo na yan. Alam niyo po, nung kinasaut ko po, nilihans ko po yan, talagang wala pong ginamit na gamot. Pinagaling po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Jesus. Instant po yan kinagabi dahil sa umaga hanggang sa gabi po, kinagabi po, talagang wala na pong lagnat hanggang sa umaga. Kaya walang kalugihan na maglingkod po sa Right, ating amen. Praise the Lord. pinakamamahal na Jesus. Wala nang gamot-gamot. Kaya mga baguhan po,
hindi po kayo lugi kung kayo magpatuloy na maglingkod Right, amen. po sa ating pinakamamahal na Jesus. Totoong Diyos buhay. Totoong Amen. Diyos na nagpapagaling. Kaya maraming salamat sa mga biyaya at pagpapalang physical material, higit po ang pagpapalang spiritual. Lahat ng kapurihan pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Norma Bilwans. Pinagpalang buhay na patutong yan. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun ang grabing mga pagpapalam na mahal sa pagpapagaling sa kanila ng ating pinakamamahal Panginoon, sa kanyang pong loved ones, manamahal, at lalo na sa kanyang manamahal, cancer sa mattress, manamahal. Imagine, grabing mga karamdaman yan. Ngunit talagang sa ating pinakamamahal na Panginoon, walang imposible. Lahat ng bagay ay posible. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord. At minsan po tayong tumayo, minamahal, at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon habang naganda po ang ating beloved Youth and Singles Choir. And praise the Lord. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Kay inang pagmasdan ng ganyang tanawin, na ang Diyos ay pinupuri natin. O ako'y masaya pagkasama ko kayo, tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Kay inang pagmasdan ng ganyang tanawin, na ang Diyos ay pinupuri natin. O ako'y masaya pagkasama ko kayo, tanging sa Diyos ay umibig. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Nanatili po tayo nakatayo na mahal at sabayan natin na papuring awit na dadalhin sa atin ng beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. Jesus, you are mine. You are Jesus, you are I was running, you found me. I was blinded, you laid me aside. You put someone praising me. Oh, I was broken, you could heal me. I was dying, you gave me life. Lord, you were my identity. And I know.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Tunay po na napakabuti po ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi nagkakait mga mahal ng mabubuting bagay. Hallelujah. Talagang patuloy nagpapadama ang ating pinakamamahal na Panginoon ng grabing kanyang presensya pinamahal. Patunay na lamang naman na mahal na talagang tayo hindi iniiwan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At patuloy na po tayo manmahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo at mangyari po lamang minamahal kapag ang ating minamahal na Panginoon ay talagang nakakapuntos minamahal, talagang huwag natin ipagkait ang ating malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tandaan natin ang mga patotoo ng ating mga minamahal na kapatid, hindi po nila yung patotoo minamahal. Yan ay patotoo ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At akin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Michael James Roselio. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Mirasol de Vera. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Bago pang lahat, ang pinakamataas sa pupupuri, pagdadakila, pagpapasalamat ay sa atin pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At dobling paggalang po sa ating mga beloved Pastor Willis Rod Almeda. At hindi po natin makakalimutan ang mga turot aral ng ating mga beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanila pong beloved children. At sa ating mga beloved workers, sa pangasiwa po natin mga beloved ordained preacher. At sa kanila pong mahal sa buhay. At sa ating mga beloved elders na kasama po natin ngayon. At sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Na sa atin po mga live webcast viewers po, ako po ibabate sa magandang hapon na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ako po nagpupunit po pasalamat sa ating po pinakamalpa Jesus. Hallelujah sa gininto pagkakataon nito upang ako po makapagpasalamat sa kanyang mga kamanghamanghang gawa. At may share ko lang po, ang nangyari po sa aking beloved mama sa dako po ng Hong Kong, sila po nagkaroon ng depresyon. Doon pa lamang po sa Hong Kong at kaya po yung namang problema kung paano po sila makakauwi ng malawalhati. Ngunit andyan po kami po patuloy na nanalangin, dumalo sa banal na gawain natin pong pinakamalpa Jesus. Hallelujah. Humingi po ng backup prayer po dito sa pastoral. At andyan po, makalipas na po ilang linggo, andyan po ang aking po beloved mama ipinauwi na ating po pinakamalpa Jesus sa mga lawalhati. Hallelujah. Praise Lord. Praise At Lord. pag uwi po nalit dito sa Pilipinas, ay andyan po naging medyo agresibo po sila sa ibang tao. Ngunit kami lamang din po patuloy na dumalo, nanalangin na ng palataya sa ating pong pinakamamahal pa Jesus at sa ulat na po na ating beloved Pastor Willis Rod Almeda, kabalikat po ating mga beloved workers, ang aking po beloved mama ay pinagaling po na ating pong pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah na lamang po ay after ilang weeks lamang po yan, ang aking po beloved mama ay pinagaling na po na ating pong pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. At hanggang sa kasulukuyan po ay hindi na po bumalik ang kanila pong karamdaman. Kaya ako pinagpupuri at papasalamat sa ating pong pinakamamahal pa Jesus. At may share ko lang din po sa aking beloved Papa na sila po ang number 1 po ng mga usig po namin. Every time po na may gawain na ating pong pinakamamahal pa Jesus, nandiyan po na kayo po yung nakakarinig lagi ng mura. Every Wednesday, Friday, and Sunday po, andyan po na laging may mura. At bagamat ganun po, kayo pa rin po patuloy na dumalo na ng palataya, na nalayan sa ating pinakamamahal pa Jesus na ang aking po beloved Papa ay unti-unti pong babaguhin na ating pong pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. At andyan nga po na isa pong Wednesday service, ako po'y nagpaalam na ako po'y dadalo sa kanila. Akala ko po ako ay makakatanggap ng mga mura na paggalit. Ngunit sila pa po ang nibigay na aking pamasahe. Kaya ako po'y nagpupuri at papasalamat sa ating pong pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Na sa mga kalititang pagbabago sa ugali po na aking beloved Papa ay napakalaking pagpapala na po para sa amin. Amen. Praise Lord. At andyan po na may share ko lang din po, nung ako po'y nag-apply sa, una ko pong apply sa isang BPO company doon po sa dako ng Manila. Ako po'y nag-try lamang po at kami po pinatawag doon po sa dako ng Manila at kami po'y nagbigay po sila ng date ng interview. At andyan po ako po'y pumunta na alam ko po sa sarili ko na konti lang ang kalaman ko sa salitang English. Bagamat ako pa rin po'y nagpaunlak sa paanyaya na yan, sa interview na yan. At bago po ako pumunta, sa bahay pa lang po, ako na po'y nanalangin sa ating pong pinakamamahal pa Jesus na
alam ko po sa sarili ko na hindi ko po maipapasa ang interview niyan. Na kapag hindi ko po kasama ang ating pinakalapay Jesus, kaya ako po humingi ng kanyang gabay. At nung kami po dumako sa venue kung saan dadawsin ang interview po, andyan po na bago po ako tawagin, nakailang ulit po akong balik sa CR upang lumuhod, manalangin sa ating pinakalapay Jesus na ako po'y samahan sa interview na yan, na siya po ang manguna, hindi po ako. At andyan po nung kami po'y pinatawag, mga 14 po kami sa kwarto na yan. At andyan po, kami po'y tinanong lahat-lahat. Yung mga, bago po ako, yung mga iba pong applicants, grabe po ang haba ng sagot. Dire-diretso sila magsalita. At tapos nung ako na po, napakaikli lang po ng aking sagot. Kulang ng 2 linya ang aking sagot at medyo utal-utal pa po. Ngunit, so alam ko na po na ako po hindi papasa sa kadahilanan niya po na yung mga kasabayan ko is mga diretso magsalita at saka mahaba po yung sagot. At andyan po na nung tatawagin na po yung mga nakapasa, unang tawag pa lamang po sa isang nakapasa ay lumalabas na po ako sa kwarto na yan. Saka, dahil po alam ko na napakaiksi ng aking sagot. Ngunit ang pangalawang tinawag po ay ang pangalan po ng inyong abang lingkod. Kaya ako Praise the Lord. pinagpupuri, papasalamat sa ating po pinakamalapay Jesus. Hallelujah. Na yan po sa unang talangin po natin po Pastor Will Stradal Almeda. Kabalikat po ating mga beloved workers. Andyan po na sa kahabagan lang po natin po pinakamalapay Jesus. Sa ganang akin, hindi po ako makakapasa sa interview na yan. Ngunit ako po'y sinamahan na ating po pinakamalapay Jesus. Hallelujah. At ako po'y natanggap sa trabaho na yan. At andyan po, nagka-pandemya, kaya ako po'y napilitan po na mag-resign at umuwi dito sa Pangasinan. At after ilang months po, ako po ulit ay nag-try na mag-apply sa BPO company din po. At ganoon din po, nung interview po, bago po ako tawagin, bago po ako sumagot, ako po'y paulit-ulit na nanalangin sa ating pong pinakalapay Jesus, hallelujah, na ako po'y kanyang gabayan, na siya po ang manguna. At ang kasagutan ko lang ulit po ay napakaiksi at hindi po lalagpas sa 4 na linya ang aking pong nasagot. At andyan po sa unang dalangin po na ating po beloved Pastor Will Stradal Almeda. Kabalikat po ating beloved workers. Ang iyong pang likod ay nakuha po ulit sa kumpanya na yan. Kaya ako pinagpupuri, papasalamat sa ating pong pinakalapay Jesus. Hallelujah. Na andyan po, na ako po nagpupurit papasalamat sa ating pong pinakalapay Jesus sa mga pagpapala na yan. At bagamat hindi po karapat, dapat ako po'y patuloy na kinakahabagan na ating pong pinakamalapay Jesus. Hallelujah. Upang gamitin niya po sa kanyang banal na ubasan. At ang ganito na lang po, ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, isa ating pong pinakamalapay Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po mahal na kapatid. Ating beloved brother Michael James Roselio sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit sa mga kalitlitan pangangailangan natin, talagang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay talagang ipino-provide ang lahat ng ating pangangailangan. Hallelujah. Maging sa pag-apply sa trabaho, minamahal. Talagang mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon ay talagang hindi nagpapabaya sa pangailangan ng kanyang mga anak. Na talagang maging sa mga trabahong yan, talagang ang ating pinakamamahal nagbibigay ng pagkakakitaan. At talagang tinutugon ang ating mga dalangin, minamahal. At yan ay dahil sa panalangin ng ating nangunguna sa atin, ating beloved Honorable Pastor Will Stradal Almeda. Talagang ganyan tayo kapalad, minamahal, dahil laging nananalangin. Mayroon nanalangin lagi sa atin, maging ating mga minamahal na manggagawa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At ang pong tinatawagan ng ating beloved sister Mirasol de Vera. Amen, praise the Lord. At ating na pong pinaghahanda ang ating beloved finest choir. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen, praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Will Stradal Almeda. Ganon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral na ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng mga beloved Almeda children, sa atin pong mga elders na kapiling ngayon, at sa atin pong lahat. Ako po ay nagpapaabot ng isang magandang hapon na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para pasalamatan at ihayag ang kanyang kabutihan sa aking buhay. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ma-share ko lang mga minamahal.
ang inyong abang lingkod, mga minamahal. Bata pa lang ako, mga minamahal. Kasama ko na ang aking lola, mga minamahal, dahil simula nung bata kami, mga minamahal, ang tanging nakagisnan lang namin ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa paglipas ng panahon, mga minamahal, ang inyong abang lingkod, mga minamahal, unti-unti, hindi na muling nakadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hanggang sa magkaroon ako ng pamilya, mga minamahal. Dumating sa akin, mga minamahal, yung pagsubok, mga minamahal, dahil last 2018, mga minamahal, ang inyong abang lingkod, nag-bleed ako, mga minamahal, ng masasabi kong talagang grabe, mga minamahal, dahil sa loob ng 3 buwan, mga minamahal, monthly yan, mga minamahal, ang tahing pahinga lang ng bleeding ko, mga minamahal, is 1 linggo. Sa susunod na buwan, ganun din ulit, hanggang sa mag-3 buwan, mga minamahal. Sa 3 buwan na yun, mga minamahal, na dahil hindi pa ako nakakabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nagpa-check up ako, mga minamahal. Nirefer ako sa may Region 1, mga minamahal, dahil ang sabi nga nila, pag ang problema ko kasi, mga minamahal, is dugo. Sa Region 1, madali lang gawa ng paraan dahil halos doon yung center, mga minamahal. Nagpa-check up ako, mga minamahal, hanggang sa doon sa loob ng hospital, mga minamahal. 2 yung doktor, mga minamahal, na nagpapalit-palit sila sa akin dahil nagtataka sila, mga minamahal, dahil yung bleed ko nakikita nila na malakas, pero mga minamahal, yung result ng hemoglobin count ko, mga minamahal, hindi sila makapaniwala dahil stable, mga minamahal, ang hemoglobin count ko, mga minamahal, kaya labis-labis ko yun ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa paglipas ng araw, mga minamahal, yung pag-examine sa akin, mga minamahal, hanggang sa ultrasound, biopsy, ang findings lang nila, mga minamahal, is hormonal imbalance dahil lang sa stress, mga minamahal. Dahil sa pagkonsulta ko sa pagpapacheck up ko, mga minamahal, napatigil yon, mga minamahal, kasi nag-medication ako, mga minamahal, na yung ine-inject na for family planning, mga minamahal, na ang epekto nun sa isang babae, mga minamahal, is 3 months, pero ang inyong abang lingkod, mga minamahal, monthly, mga minamahal, akong ine-injectan yan, mga minamahal, hanggang umabot ng 5 months. Sa madaling sabi, mga minamahal, tumigil yung bleeding ko, mga minamahal, sa tulong ng medisina. Pero muli, nung ako'y makabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, muling bumalik, mga minamahal, muli akong sinubok, mga minamahal, dahil ang inyong abang lingkod, muli akong nag-bleed, mga minamahal. Pero yung pagbe-bleed na yon, mga minamahal, 1 buwan lang siya, mga minamahal, pero talagang walang tigil. Titigil lang siya o hihina siya ng ilang oras lang, pagkatapos mabilis ulit, malakas ulit. Ang nangyari nun, mga minamahal, kahit na ganun yung sitwasyon ko, mga minamahal, talagang hindi ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ang tanging ginawa ko lang, mga minamahal, hindi lumiban sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kahit na ang inyong abang lingkod, mga minamahal, ay talagang halos tuwing gawain, mga minamahal, pababalik-balik ako ng CR dahil sa kapal nung aking ipinasador, mga minamahal, dahil nasubukan kong magtapal ng isang buong white t-shirt, mga minamahal. Dahil sa dire-diretso yun, yung white t-shirt na yun, mga minamahal, alam kong basa. Pero yung kulay nung white t-shirt na yun, mga minamahal, na aking tinanggal, hindi na siya red, mga minamahal, pink na siya. So nangangahulugan, mga minamahal, na halos ang iyong banglikod talagang halos maubusan na ng dugo. Yung magmula dito hanggang sa may Sisters Information, mga minamahal, hirap kong lakarin dahil pagod na pagod ako, mga minamahal. Sign yun, mga minamahal, na talagang kulang na ako ng dugo. Umabot ako, mga minamahal, na nag-BP ako ng 45/98, mga minamahal, ang aking BP. Pero lahat yon, mga minamahal, sa mahal na Panginoon ko lang tanging inasa ang aking buhay, mga minamahal.
dumating sa punto na yung aking beloved na kapatid, mga minamahal, dahil sa nakikita nilang itsura ko, mga minamahal, ang akala nila or akala talaga nila, mga minamahal, hindi na ako tatagal, kaya ako'y dinala sa aming mga magulang para baka sa huling sandali makita nila ako, mga minamahal. Sa pagpunta namin doon, labis akong nasaktan, labis akong nasasaktan yung aking daming mga minamahal dahil ang aking mga magulang, ganun na lang nila akong tignan. Akala ko, feeling ko mga minamahal is malapit na din ako, mga minamahal. Pero ang sabi ko nga, mga minamahal, kung magpa-check up man ako, kung pupunta man ako ng ospital, mga minamahal, hindi rin kayang dugtungan ng mga doktor ang aking buhay. Right, amen. Kaya mas ninais ko, minabuti ko na palaging manalangin, palaging dumalo, palaging mag-stay in sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, sa unang dalangin ng ating ginagalang mahal na Pastor Wildis Roy at Almeda, sa patuloy na pananalangin at pananalangin ng mga beloved workers, mga minamahal, ang inyong abang lingkod, mga minamahal. Mula nung nakaraang taon hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, buhay at ligtas at malakas Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. na patuloy na ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Bagamat mga minamahal, may mga pagkakataon pa rin kapag sa medyo sobra yung aking stress, mga minamahal. Dumarating pa rin yun, mga minamahal, na more than a week akong nag-mens, mga minamahal. Pero patuloy kong pinangahawakan ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, na patuloy akong pag-iingatan, gagabayan at dudugtungan ng aking buhay, mga minamahal. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen, praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid, ating beloved Sister Merasol de Veras, pinagpalang buhay na patutungin. Hallelujah. Tunay na napakabuti natin pinakamamahal, Panginoon. Grabe minamahal ng klase ng karamdaman, ngunit ang ating pinakamamahal, Panginoon, kailanman hindi nagbumibigo sa patuloy, nagtitiwala at nanampalataya sa Kanya. Hallelujah. Talagang nandiyan ang ating pinakamamahal, Panginoon, talagang laging tumutugon sa dalangin ng Kanyang mga anak. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At minamahal, diyan na po nagtatapos ang mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Minamahal, ang kapurihan at pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen, praise the Lord. At tayo po'y minamahal, tayo po'y tumayo, minamahal. At tayo po'y makisabay sa makalangit na dadalhin po ng ating papuring awit na dadalhin po nating beloved choir. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon.
you every time you're hearing. What a fool I've been. Guess I should pray. But what can I say? Oh, it hurts to know 100 times I've caused you pain. Though forgive me sound so empty when I never change. Yet you stay and say I love you still, forgiving me time and time again. It's your stubborn love that never lets go of me. I don't understand how you can say perfect love, embracing the rest in me. How I long for your stubborn love. Finally, just couldn't see. Even long before I knew you were loving me. Sometimes I cry, you must cry too. When you see those broken promises I made to you, I keep saying that I trust you, though I seldom do. Yet you say and say you love me still, knowing someday I'll be like you. It's your stubborn love that never lets go of me. I don't understand how you can say perfect love, embracing the worst in me. How I long for your stubborn love. Gusto mo tulad ko, dulot ay kahihiyan na naman sa'yo. Ako ba'y narapit pa? Maraming beses na ikaw ay nasasaktan ko. Pagpapatawad mo'y di dapat. Ngunit ika'y nandyan, nagmamahal. Mga sana mo'y limot ko na. Ang pag-ibig di mapawi sa puso ko. Nang magtiis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa'kin ay nag-ikot na. Di mapawi sa puso ko. Nang magtiis sa tulad ko. Pag-ibig
Kung atin lamang aawitin ito nanggagaling sa ating mga puso. Yung ating pagbulay-bulayan ng pag-ibig ng Diyos. Imposibleng hindi mo mararamdaman ang banal na presensya ng malapay. Even from the very foundation of the world, pinili na tayo ng malapay. Sa araw-araw nagkakasala tayo, pero pinapatawad tayo ng mahal na Panginoon. Hindi tayo karapat dapat ibigin, pero inibig tayo ng Diyos. Walang kabayaran yan, mga minamahal. Ang tanging mong magagawa sa napakabait na Diyos, alayan mo siya ng grabing pagpapasalamat na papuri. Sa oras nito, mga minamahal, para sa ating mga minamahal kapag hindi pa nakadama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Dahil mula din dumalangin, humingi tayo ng kapatawaran. Hanggat mayroon na sa ating puso anumang galit, anumang bagay na nakakadlang upang ating madama ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, hindi natin madarama ang pagkanyang pagkilos sa ating kalagitnaan. Search our hearts. This is the moment for us to worship God. Ito ay oras na pagpupuri sa Diyos. Palayain mo ang iyong sarili. Iparating mo sa Diyos ang iyong grabing pagpapasalamat. Dahil natin dumalangin. Dakilang Diyos, amang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa iyong saganang pagkilos sa aming kalagitnaan. Sa iyong pumami ng kapatid, sa oras na hindi pa nakadama ng ibang presensya, mahabag ka sa kanila. Pagpalain mo rin po sila, Panginoon, pa sa kanilang paglakad sa susunod na 1 buong linggo. Magkaroon sila ng kalakas at kagalakan sa kanilang paglilingkod at magkapagpatuloy na ganapin ang iyong banal na kalooban. Sa oras nito sa aming huling awitin, sa pandalangin ng aming kinagamit ng Evangelista Waldo Estrada Almeida, humihingi kami ng kapatawaran. Saan mo kami sumpo sa pagkasala? Patawarin mo ang bawat isa sa iyong Panginoon. Mabag ka sa amin. Manahan ka sa aming kalagitnaan. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, there is God. Amen. Praise the Lord. Therefore, being justified by faith. God bless you, beloved one. Peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God was shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us. Glory, hallelujah, hallelujah. Salamat po, Panginoon ko, sa biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Glory! Kung iisipin kong lahat ito, tunay na dakila mo. Even, hallelujah, hallelujah. O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sana ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sana ko, ano ang may gaganti ko? Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't stand. I know. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Now and forever. Oh, thank you. Gratitude. I couldn't stand. Glory, glory, hallelujah. I know that I must give my only one life to offer you. Minsan ang pa mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't stand. I know that I must give my only one life to offer you. Forever, to love and serve you, now and forever. To love and serve you, now and forever. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, good Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Thank you so much, dear God. Amen. Buhay po lahat mga minamahal sa kapitulutan ng ating pong beloved preacher. Ako bumabati ng isang magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay narito sa panlinggong gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito pinanguna po natin po ang ginagalang at minamalabang lista, Beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Maging sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, kayo po ay aming pong welcome at saan man kayo naroon sa oras na ito, anuman po ang inyong kalagayan, magantabay lamang po kayo at makinig na mainam sa bawat napapakinggang banal na gawain sa araw na ito. At at the end of the day, mayroon pong napakaraming at nakahandang pagpapala para galing sa ating mahal na Panginoon ang bawat isa sa ating lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, ating mga beloved elders, good afternoon po. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng handang makinig na sa salita ng mahal na Panginoon sa pamagitan ng pagbibigay, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi dito mga minamahal sa 2 Korinto, kabanata 8, talatay 1 hanggang 5. Sabi diyan, bukod dito, mga kapatid, ay pinatatalastas namin sa inyo ang biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa mga iglesia ng Macedonia, kung papaanong sa maraming pagsubok sa kapigatian, ang kasaganaan naman ng kanilang katuwaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ang kanilang malabis na karughaan ay sumagana sa kayamanan ng kanilang kagandahang loob. Sapagkat ayon sa kanilang kaya, ay nagpapatutuo ako at higit pa sa kanilang kaya ay nagsibigay o nagsiabuloy sila sa sariling kalooban na lubhang ipinamamanig sa amin ang tungkol sa biyayang ito at sa pakikisama sa pangangasiwa ng mga bigay o abuloy na sa mga banal. At ito ay hindi ayon sa aming inasahan, kundi ibinigay muna nila ang kanilang sarili sa Panginoon at sa amin sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dito mga minamahal, ating pong makita na ang pagbibigay ay hindi lamang dahil sa kailangan ngayon. Dahil sa ito'y naisipan natin ngayon. Amen? Ang pagbibigay ay mula pa noong lalangin ang Kristiyano. Ang mga iglesia noon, even Father Abraham, amen, nagbibigay siya ng 10 bagit ng niya. Amen. At dito sa ating nabasa, ang sinasabi ng ating apostol na mahal na Panginoon, na mula pa noon, mayroong tinatawag na iglesia ng Macedonia. Na ang iglesyang ito ay hindi mo masasabing mga mayayaman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nandun ang karughaan, ang sinasabi ng talata. Pero hindi ito pumigil sa kanila upang sila'y magtapat sa pagbibigay. Amen. Sila po'y may mga problema, kaya nga ang sinasabi diyan mga minamahal, kung papaanong sa maraming pagsubok at sa kapigatian. Grabe, meron din silang mga pagsubok, meron silang mga kalungkutan sa buhay, pero hindi sila tumigil sa pagbibigay ng 10 bahagi at handog. Kaya sa oras na ito, mga minamahal, ang sinasabi natin, ito po'y anumang kalagayan natin ngayon, hindi yan masasabing dahilan upang tayo ay hindi magtapat sa Diyos. Amen? Amen? Sapagkat napakahalaga ang pagbibigay. Sa pagbibigay, mga minamahal, ito po mga minamahal nagagawa ng mahal na Panginoon na magpatuloy ang kaniyang pangaral ng salita ng mahal na Panginoon. Ngayon, ating beloved preacher, kanyang mga anak, ating mga beloved elders, ating mga beloved brethren, mga choir,
nakasama doon mga minamahal. Sa Palawan, hindi sila pwedeng maglakad papunta doon. Amen? Upang na sa ganun, mga minamahal, may saganap ang katungkulan na mapangaralan ang ating mga kapatid sa may Palawan. Ngunit ang sabi ng talata, mga minamahal, sa pagtatapat ng mga anak ng Diyos, nagagawa at nagagampanan natin ang mga bagay na ito dahil sa pagkakaisa ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ngayon, mga minamahal, tingnan nyo, sabi nga natin ng mga napapanood ito, we are one with you. Amen? Nakikisa kami sa inyo sa pagdiriwang ng anibersaryo. At sa bawat kaluluwa na maligtas, mga minamahal, grabe. Sabi nga ng talata, libu-libong anghel sa kalangitan ang nagagalak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Isa pang bagay na bantayan natin, makita natin dito, mga minamahal, sa talatang ating nabasa. Ang sabi diyan, nagsibigay sila ng sariling kalooban. Amen. Amen. Hindi po pinipilit. Wala pong pinipilit sa pagbibigay. Amen. Yung mga nagsasabi, ay, akala mo kung mayroong pinatago. Hindi po ganoon, mga minamahal. Wala, hindi po ito sa pilitan. Ang sinasabi lang natin, pinapangaral natin at ibinibigay na ine-exhort sa bawat isa. Nire-remind natin na kung gusto mong pagpalain ka ng mahal na Panginoon, magtapat ka sa pagbibigay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga ang talata dito, mga minamahal, sabi dyan, no? Sila'y nagsiabuloy o nagbigay sa sariling kalooban. Tapos sabi dyan, na lubhang ipinamamanhik sa amin ang tungkol sa biyayang ito at sa paikisama sa pangangasiwa ng mga bigay o abuloy sa mga banal. Grabe, sabi nila ang mga Kristiyano daw na totoong pinagpala, hindi po iniisip na kapag nagbigay, sana yung ibinigay ko. Nagbigay ako noon na. Bakit hindi ko makita saan kaya binigay? Binurusan na yata. Hindi ganun daw ang iniisip ng mga Kristiyanong pinagpala. Ang sinasabi diyan, kung ikaw tumanggap ng pagpapala at alam mong ito'y para sa Diyos, ipinamamanhik. Grabe. Amen? Na kapag ito mga minamahal ay tinanggap ng mga manggagawa na mahal na Panginoon, ng mga nangangasiwa, pag tinanggap ito, isang malaking pagpapala. Pero kapag ito'y hindi nila tinanggap, mga minamahal, ay, nako, maaburido ka. Amen? Kaya ang ginagawa ng mga Kristiyano, please lang, tanggapin niyo itong aming kasabong bahagi at handog. Sapagkat kapag tinanggap ito ng mga nangangasiwa, tinanggap ito ng mga pastor, mga minamahal, ang sinasabi ng talata, pinagpapala tayo ng ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak. Everybody shout, praise the Lord. Kaya wag natin pagdudahan ang salita ng mahal na Panginoon. Kung ang mga Kristiyano sa Macedonia nagawang magtiwala sa mahal na Panginoon. Anong unang ginawa nila, mga minamahal? Ang unang ginawa para hindi sila magkaroon ng problema sa pagbibigay, ang sinabi ng talata, ito'y hindi ayon sa aming inaasahan, sabi ng apostol na mahal na Panginoon. Na-surprise ang mga apostol, mga minamahal, sa ginagawing iyon ng ating mga kapatid sa Macedonia. Na talagang grabe ang kanilang pagtatapat. Amen? At ang sabi diyan, ang ginawa nila, ibinigay muna nila ang kanilang sarili sa Panginoon at sa amin sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos. So kung tayo po, mga minamahal, ay totoong nagkaloob ng ating sarili sa mahal na Panginoon, nandun ang ating kainitan sa paglilingkod, hindi problema, hindi issue ang pagbibigay ng may katapatan. Amen? Sapagkat alam mo, mga minamahal, na lahat ng mga pagpapalang dumarating sa atin ay galing sa ating mahal na Panginoon. Ito po, mga minamahal, ay sa bawat pagpapalang ating natatanggap, ang sinasabi ng talata, may bahagi ang mahal na Panginoon. Ito yung tinatawag na ikasampung bahagi at mga handog. Kaya sabi nga ng aklat ng Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 12, atin munang palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Sabi dito, mga minamahal, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nagpakaligaw sa aking mga tuntunin, at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ito yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo. Which yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi
at sa mga handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kung ating hindi binibigay ang ating kasapong bahagi at mga handog, ito'y bahagi ng mahal na Panginoon. Tandaan po natin, hindi ito para tulungan ng Diyos. Kung tayo po'y nagbigay, hindi ito para tulungan ng Diyos. Dahil napakayaman ng Diyos. Pero mayroon siyang tinatawag na patunayan sa atin. Ito'y susi ng pagpapala para makita na we are worthy to receive those blessings. Amen? Kaya sinasabi diyan, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng ating mahal na Panginoon. Kapag yung ibinigay ang ikasabong bahagi at yung handog, ang sabi ng mahal na Panginoon, nandito sa talatang 10. Sabi diyan, dalhin mo o dalhin nyo ang buong ikasabong bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin nyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng gustong tumanggap ng pagpapala, sumigaw ng praise the Lord. Nasa atin ang pagtupad. Ang sabi ng mahal na Panginoon, dalhin natin ikasabong bahagi at handog sa kamalig ng mahal na Panginoon. Ang kamalig ay kung saan nakaimbak ang spiritual na mga pagpapala. Kailangan mo ng kalungkutan, ikaw ay nalulungkot, kailangan mo ng kagalakan, ang kailangan mo lang lumapit ka sa kamalig ng mahal na Panginoon. Dito sa banal na gawain. Sapagkat ang sabi ng talata, ang Diyos ang nagbibigay ng kagalakan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang ilan sa atin, mga minamahal, dati-rati, mga ni trabaho, hindi makakita, hindi tanggapin. Amen? May pinag-aralan, pero ayaw tanggapin talaga. Amen? Pero sabi ng talata, mga minamahal, kung tayo po'y magtatapat, trabaho mismo ang lalapit sa atin. Amen? Amen? Totoo po yun, mga minamahal. Magtataka kayo, mga minamahal, huwag na nating ilayo sa akin, mga minamahal. Yung hindi ko in-applyan ang pagiging regional director. Amen? Pero bakit naging regional director ng TESDA? Dahil Diyos mismo magbibigay ng pagpapala. Saan ka ba naman nakakita? Napakataas na posisyon pero hindi mo applyan pero mapupunta sa'yo. Ibinibigay yan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kung magtitiwala ka lang sa mahal na Panginoon. Sino magbibigay, magkakala, mga minamahal? 1992, mga minamahal. Sino mag-aakala na ang aming buhay, makakapagtayo kami ng mga tahanan sapagkat ang aming tahanan noon ay kubo lamang. Abot-abot talagang ang aking mga kababaryo dyan sa may pangpang, pinagtatawanan ako. Inihingiro pero sa pulpul. Ginaganon nila ako, mga minamahal. Amen? Pero ang ginawa namin, patuloy kami nagtapat sa mahal na Panginoon. Hindi kami naglikat at hindi kami nagduda sa kanyang pangako na isang araw, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit at iuhulog sa amin ang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Sino mag-aakalang kami makakabili ng sasakyan? Pangatlong sasakyan na namin yan, na brand new, yung nandyan, mga minamahal. Amen? Hindi bisikleta, hindi ko makabili noon. Amen? Halo-halo nga, ayaw ko pautangin ng aming kapitbahay. Dahil akala nila, hindi kami makakabayad. Napaka-imposible, mga minamahal. Pero mayroon bang makakatalo sa salita ng mahal na Panginoon? Walang makakatalo sa salita ng mahal na Panginoon. Kapag ipinangako ng mahal na Panginoon, mangyayari at mangyayari yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kailangan lang, mga minamahal, pagtiwalaan mo ang kanyang salita. Amen? Amen? Kaya nga, mga minamahal, kaya nga, hindi natin kinakailangan, sa totoo lang, bakit natin kailangan banggitin ang mga bagay na yan? Hindi, kung maaari ayaw kong banggitin dahil kuminsan ang Kristiyano natutuon na lang doon sa mga biyaya, mga pagpapalang kanilang nais at hindi na yung kaligtasan. Sabi nga natin, lahat ng yan ay pawang mga bonus lamang. Hindi mo hihilingin, ibibigay ng Diyos. Pero ang numero unong dahilan kung bakit tayo nagtatapat ay para tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Amen. Lahat ng niligtas at nagmana ng may mana ng buhay na walang hanggan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yan ang totoong dahilan kung bakit tayo naglilingkod. Yan ang dahilan kung bakit tayo nakadama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Yan ang dahilan kung bakit every moment na tayo po'y tatawag sa Diyos, tinutugon tayo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ano ba ito yung isang pumbahagi? Isang pumbahagi ito yung tithes, 10% of all the blessings. Amen?
Ito yung 10%. So for example, 1,000 times 0.1, and that is 10%, that is 100. Kung anong lumabas sa calculator mo. Pero may tinatawag na handog. Nakita yung binasa natin kanina, ika-10 bahagi at handog. Ang sabi ng mahal na pastor, palakpakan po muna natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala sumigano, praise the Lord! Amen, praise the Lord. Ang sabi diyan, sabi ng mahal na pastor, para maging katanggap-tanggap ang iyong handog, tapatan mo ang iyong ika-10 bahagi. Minimum, pinakamababa, pero katanggap-tanggap. So, kaya meron tayong 10% plus another 10%, that is 20% giving. Amen? Amen? Katanggap-tanggap yan. Okay na yan. Kapag ginawa mo yan, okay na yan. Para sa mga buguan, okay yan. Amen? So, kapag gawa natin for example, 1,000 times 0.2, lalabas dyan is 200. Pag 100 ang dumating sa iyo, pagpapal times 0.2, 20 pesos. Pag dumating sa iyo 10 piso, natanggap mo, napulot mo, for example, times 0.2, 2 pesos. Tabi mo yan. Amen? Pero kapag ang naging pagpapalang dumating sa iyo ay 10,000 times 0.2, 2,000. Ibigay mo sa mahal na Panginoon. Pag 1 million ang dumating sa iyo, lahat ng gusto ng 1 million na pagpapala, pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Papalagpak din ako dahil gusto ko rin. Amen? Amen? Pag 1 million dumating sa iyo, times 0.2, 200,000 ang ibigay mo sa mahal na Panginoon. Brother, masyado ng malaki yan. Pinaka-minimum yan. Amen? Yan ang tinatawag na katapatan. Na walang, may nakakita sa iyo, may mga matang nakakita sa iyo o wala, ibigay mo yan. Sapagkat ang kausap mo dyan, hindi tao, kundi ang ating mahal na Panginoon. Amen. At sa pagsaganap mo ng bagay na yan, ang sinasabi ng talata, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ihuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Amen? Amen. Kaya nga mga minamahal, kapag ginanap natin yan, tingnan nyo mga minamahal ang pangako ng Diyos. Ituloy natin ang talata. Sabi niya, at aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo. Hindi niya sisirain ang mga bunga sa inyong lupa, ni malalagasan man ng bunga sa di panahon ang iyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon ng Mahugbo. Tatawagin kayo ng lahat ng bansa na mapalad, sapagkat kayo magiging maligayang lupain, sabi ng Panginoon ng mga hugbo. Lahat po ng nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya ngayon mga minamahal, ating pong huwag pagdudaan ang salita ng mahal na Panginoon. Pagtiwalaan natin, amen, at makikita nyo mga minamahal, lalakip ang mga ebidensya sa salita na kung paano ito matutupad sa bawat na nagtatapat sa ating mahal na Panginoon. Narito na po, awakan na po natin mga minamahal yung ating kasamubagi tandog at ito'y panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved Elder Brother Marlon, amen, de Vera, upang ito po'y basbasa ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. At lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo. Tayo po natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin po ang abang lingkod. At tayo po natin dumalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, sa mga banal sa iyong pangalan naming pinakamama na Panginoon, maraming salamat po sa kalakasan. Taglay po namin sa mga oras ito. Buhay nagmumula sa iyo. At sapagkat ito binibigay mo po sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw ng tamala Panginoon. Mapulat sa pandalangin ng aming galang, Mermel Banglista, Waldes Estrada, Almeida. Ayon po mga minamal na mga manggagawa, humihingi kami kapatawaran sa mga kami sa pagkakasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Huwag mo nawanting namin nagawa pagkakasala kung ang puso nagsisisi sa oras ito. Gawin mo kami dapat tumanggap ng iyong mga salita. At sa iyong mga pag-aaral salita, lagisan mo iyong salita. Patabang likod sa ganang akin, wala pong magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Ngunit gamitin mo dalawang papapalang espiritual sa aming mga kapatid sa dakong ito, lalo ang pumami naman ng mga bisita, maging sa aming mga beloved viewers at Facebook live streaming. Pagpalain mo kaming lahat, mahal na Panginoon, at sa oras ito, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng hadlang, demonyong antok. We come out in the mighty of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tayo po na po mga minamahal ay makaupo at ating pong pag-aaralan sa salita ng Diyos. Kung iba po lahat, mga minamahal, ay ako po bumabati sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita, ay sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. At kayo po yan dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa ating, we give you honor, respect sa ating pong beloved evangelist, Waldes Estrada, Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina C. Almeida, sa ating mga beloved brethren at ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved workers, sigit sa lahat ng pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At maging kayo magtaka mga minamahal, ang ating beloved preacher ay wala dito mga minamahal. Sapat nandun sila sa Palawan ngayon, sapat ngayon anniversary ng church anniversary ng ating mga kapatid doon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At yan po mga minamahal ay talagang pinagdiriwang. Gusto rin siyempre na maging blessing sa ating mga kapatiran doon na sila po'y madalaw ng ating beloved preacher. Sapagkat matagal-tagal din po na hindi sila nakadalaw doon. At kasama yung ating mga beloved workers na ilan, mga minamahal, ating beloved elder, para na sa ganun, mga minamahal, ma-share natin yung pagpapalang ating tinatamasa dito sa San Carlos City. Amen? Amen! At palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! At sa ngayon, mga minamahal, ang ating gagawin ay, ano ba ang nais na mahal na Panginoon? Malaman ng bawat isa ngayon, mensahe ng mahal na Panginoon. Kunin na po natin yung ating po mga Biblia at ang ating po mga kwaderno, ballpen o lapis at ating itala ang ating pag-aaralan sa oras na ito. Ating basahin muna unang talata dito sa Aklat ng Awit, Kabanata 22, talatay 1 hanggang 2. Amen. From the book of Psalms, chapter 22, verses 1 up to 2. Amen. Dito po sa Aklat ng mga Awit, Kabanata po ay 22 talatay 1 hanggang 2. Ito po ang nakasulat. Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Bakit ka napakalayo sa pagtulong sa akin at sa mga salita ng aking pangangal? O Diyos ko, ako'y humihiyaw sa araw, ngunit hindi ka sumasagot, at sa gabi, at hindi ako tahimik. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas sa palakpak, mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sabi ng talata, ang pagpalakpak daw ay uri ng pagpupuri sa Diyos. Kaya huwag natin katamaran ng pagpalakpak. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Ating pamagatan ng ating pag-aaralan, Compass in Spiritual Journey. Napakahalaga po ng compass kapag tayo po mga minamahal ay naglalakbay sa isang hindi alam kung saan ang kaliwat kanan. Amen? Hindi natin alam kung saan ang tamang daan. Hindi natin alam kung wala tayong makita anumang marka man lang. For example, kapag tayo mga seaman, alam na natin yan. Kapag nandun sila sa gitna ng ocean, mga minamahal, Pacific Ocean for example, ay talagang ang tanging nilang pinananganan ay ang compass. Amen?
Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At yan po mga minamahal, itong ating spiritual journey, hindi natin alam kung saan tayo aabutin. Amen. Alam natin, darating ang araw na tayo kukunin ng mahal na Panginoon, whether ang katawang ito ay abutan ng kamatayan, sa mo ba sinasabi ng talata na buhay na kukunin ng mahal na Panginoon by the rapture of the church. Amen. At sasalubong sa mahal na Panginoon. Pero sabi diyan, yung mga naunang, mga mahal natin sa buhay, mga Kristiyano, na sila yung nauna pumanaw na, sila yung unang gigising at sa Panginoon. At tayo mga buhay, kukunin sa isang kisap mata. Alam po niyo yung kisap mata? Ganyan lang oh. Pag kumurap ka, yun lang. Kaya hindi totoong akala mo yung pag-rapture ng sa mga banana ay unti-unting aangan, lulusot sa bubong. Hindi ganon. Kisap mata. Ganon makita mo wala na sila. Kaya wala ka ng panahon para kumapit sa saya ng iyong nanay. Wala ka ng panahon para kumapit sa tatay. Wala ka ng panahon para lumakap at huwag mo akong iiwan. Wala ng panahon doon. Sapagkat sa isang kisap mata, irarapture ang mga anak ng Diyos na mga maiinit patuloy na naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. So kailangan natin ng compass. Isang araw, si Haring David, siya po mga minamal ay dumating sa punto na talagang, sabi nga, naiinggit siya sa mga makasanlibutan. Dahil mataki mo ang makasanlibutan sometimes mga minamal, sarap-sarap ng buhay nila. Amen. Tayo tuyo, sila lechon. Amen. Tayo ang ating radyo ay yung AM, FM, sila component. Amen. Ang ating upuan ay yung plastic, pero sa kanila sofa. Ang bahay natin kubo, sa kanila mansyon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Oh, totoo yun. Amen. Dumating sa punto ni si Haring David ay talaga nandoon. Mayroon siyang problema, parang nararamdaman niyang hindi niya nararamdaman ang Diyos na tumutugon sa kanya. Nananalangin siya gabi, araw, pero parang walang Diyos na tumutugon sa kanya. Mayroon siyang mga takot sa buhay, mayroon siyang mga problema, mayroon siyang mga iniindang mga sakit. Pero parang walang Diyos na tumutugon sa kanya. Kaya ang sinabi sa kanyang talata, ating nabasa diyan mga minamahal, ang sabi diyan sa Psalms 22:1-2, ang sabi diyan, my God, why hast thou forsaken me? Why art thou so far from helping me? Grabe. Amen? Para bang malapay noon, ba't ang layo mo? Bakit panalangin ako ng panalangin sa iyo? Nabigyan mo ako ng sopa, bigyan mo ako ng TV, bigyan mo ng lechon, bigyan mo ako ng maraming pera, pero parang napakalayo mo, hindi mo yata ako naririnig. Dumarating tayo sa punto na katulad niyan, mga minamahal. Meron tayong mga bagay na talagang akala natin, mga minamahal, masyadong tahimik ang Diyos. Meron tayong mga bagay na pinapanalangin, nangyayari sa ating buhay, pero no comment ang mahal na Panginoon. Amen? Moment na ang Diyos seems so far from us. Feeling left alone ang mga anak ng Diyos. We have prayers but no God answering. Lahat po na nakaranas yan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang ilan sa ating ngayon, sa totoo lang sa ngayon, nararamdaman natin ang bagay na yun. Amen? And here comes Brother Joben. Sasabihin sa iyo, God knows best for you. Amen. Sasabihin ng mga mangangaral, alam ng Diyos ang pinaka-the best para sa iyo. Mag-iisip tayo ngayon, paano? Akala ko ba alam niya, bakit ngayon wala akong isasaing mamaya? Bakit ngayon ni pambili ng spaghetti wala ko? Kinakailangan ko pa maglaba para magkaroon ng pamasahe papunta sa banal na gawain. Nahirapan ako na grabing kinakailangan kong maglakad. Akala ko ba God knows best for me? Amen? At ang ilan maaring umabot sa punto na kinakausap ang mahal na Panginoon, Lord, is this your best for me? Yung kalagayan ko ba ngayon, may karamdaman, is this your best for me?
Yung kalagayan ko ngayon, walang pera, is this your best for me? Yung kalagayan ko ngayon, aburito, marami akong utang, marami akong problema, is this your best for me? Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng aklat ng Zacarias, kindly. Aklat ng Zacarias, Kabanatay 4, talatay 6. Amen. Aklat po ng Zacarias, Kabanatay 4, talata po ay 6. Ito pong nakasulat. Nang magkagayoy siya'y sumagot at nagsalita sa akin na nagsasabi, ito ang salita ng Panginoon kay Zorobabel na sinasabi, hindi sa pamamagitan ng kalakasan ni ng kapangyarihan, kundi sa pamamagitan ng aking espiritu, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak iyan mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Ang sabi ng talata mga minamahal, kung ikaw ay nagta-travel sa ngayon, sa iyong paglalakbay, parang hindi mo alam kung saan ka tutungo, hindi mo alam kung anong gagawin, tapos hindi mo pa matawagan, akala mo napakalayo ng Diyos sa iyo. Ang kompas na pwede mong gamitin ay ang iyong pananampalataya sa Diyos. Amen? Amen? Kaya ang sabi din mga minamal na magkagayoy, siya sumagot, nagsalita sa akin na nagsasabi, ito ang salita ng Panginoon kay Zorobabel, na sinasabi, hindi sa pamamagitan ng kalakasan, hindi sa pamamagitan ng kapangyarihan, hindi sa pamamagitan ng pera, hindi sa pamamagitan ng anumang ninanais mo sa buhay. Ang laban na yan, kundi sa pamamagitan ng Espiritu ng mahal na Panginoon. It's not by might, nor by power, but by the Spirit of the living God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung ikaw ay may problema sa oras na ito, ang sabi diyan, hindi ang guidance counselor ang kailangan mo. Ang kailangan mo ay panampalatayanan ang salita na mahal na Panginoon. Nang sabi niya, hindi kita iiwanan, hindi kita pababayaan. Amen? Kung sa oras ito, mga minamal, puno-puno ka ng problema, ang ilan sa atin, mga minamal, gusto na magpakamatay dahil sa grabe ng problema, ang kailangan mo ay si Jesus. Pag tinanggap mo siya, mga minamahal, from the bottom of your hearts, na siya tinanggap mo bilang tagapagligtas, Diyos at Hari ng iyong buhay, and then all the solutions that you want, nandyan na sa iyo. All packaged into one. At yan ay ang ating mahal na Panginoon. Kaya may sinasabing, Jesus is the answer. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Marami sa atin mga minamahal, mga bangkarote, amen, nagtatago na sa silong ng kama kapag dumarating ang naniningil sa kanila. Pero tingnan niyo ang buhay nila ngayon. Bakit maayos? Ang ilan sa atin mababaliw na. Sabi ng ating mga kapatid, narinig ko lang ang salita ng Diyos doon sa radyo na aking tanggapin si Jesus. Nung aking tinanggap, yung pagkabaliw ko, pinagaling ng mahal na Panginoon. Ngayon, kasama natin nagpupuri. Mayroong mga cancer na talagang sinabihan 1986, mamamatay. Pero ngayon, buhay pa rin. Bakit? Sapagat si Jesus ang katugunan. Amen? Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Hindi sa anumang bagay na iniisip mo. Hindi sa kapangyarihan, hindi sa kayamanan, hindi sa anumang fame na gusto mo makamtan para sabihin mong ikaw ay makalusot o mapagtagumpayan mo problemang meron ka. Ang kailangan mo ay ang Espiritu na mahal na Panginoon. Lahat na nakadama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon kanina, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yun, kapag nakadama tayo ng banal na presensya, ay nagkakaroon tayo ng kapayapaan sa ating puso at ating mga isipan. Amen? Na yung kayamanan, yung kapayapaan na yan, even the richest man, sometimes, tumatalon mula sa building at nagpapakamatay dahil hindi niya makamta ng ang kapayapaan sa pamamagitan ng kanyang mga kayamanan. Marami tayong manababalitaan, artista, nagpapakamatay. Marami tayong mga politiko, very powerful, yet they kill themselves. Sapagat walang anumang bagay makapagbigay ng kapayapaan, kundi ang ating mahal na Panginoon. Kaya sabi niya, prinsipe ng kapayapaan. Siya ang prinsipe ng kapayapaan. Kapag tinanggap mo ang mahal na Panginoon, maghahari sa iyong kapayapaan. Matutulog ka sa gabi,
bagamat napakarami ng problema, makakatulog ka ng mahimbing sapagkat ikaw alam mong hindi ka pinababayaan ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. This issue in us, or the issue in us, we want to understand everything happening to us. Sa totoo lang, mga minamahal, ang problema sa atin, kapag tayo po may problema, ang gusto natin, malaman natin ang sariling solusyon. Amen? Amen. Isang araw, ating basahin dito sa Aklat ng Juan, Kabanata 21, talatay 20 hanggang 23. Amen. From the book of John, chapter 21, verses 20 up to 23. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Juan, Kapitulo 21, versikulo 20 hanggang 23. 23. Si Pedro, paglingon niya, ay nakita niya yung alagad na iniibig ni Jesus na sumusunod, na siya ring humilig sa kanyang dibdib sa paghapon na nagsabi, Panginoon, sino ang sa iyo'y magkakanulo? Pagkakita nga ni Pedro sa kaniya ay nagsabi kay Jesus, Panginoon, at ano ang gagawin ng taong ito? At sinabi sa kanya ni Jesus, kung ibig kong siya ay manatili hanggang sa ako'y pumarito, ay ano sa iyo, sumunod ka sa akin. Kumalat nga ang sabing ito sa gitna ng mga kapatid na ang alagad na iyon ay hindi mamamatay, gayon may hindi sinabi ni Jesus sa kanya na hindi siya mamamatay, kundi kung ibig kong siya'y manatili hanggang sa ako'y pumarito, ay ano nga sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Grabe mga minamahal. Sometimes, gusto nating magmarites. Amen. Amen. Gusto natin sa bawat sitwasyon ng ating buhay, we are on top. We are in control. Kaya gusto natin, anong pwede kong gawin? Anong issue ngayon? Kapag may problema ka, anong gusto mong gawin? Anong problema mo? Amen. Isang araw, si Pedro, tinanong mahal na Panginoon, kita niya si John, the beloved, na sinasabi, mga minamahal. At yan, mga minamahal, anong nga mangyayari dyan? Sabi ng mahal na Panginoon sa kanya, kung sabihin kung siya manatili na buhay hanggang sa pagbabalik ko, ano ngayon sa iyo? Mataray ang mahal na Panginoon. Amen? Amen? Pero bakit ganun, mga minamahal? Maaaring isipin na, ay, grabe ang sugit naman ng mahal na Panginoon. Ba't kailangan pahiyain niya si Pedro ng ganun? Kasi ayaw na mahal na Panginoon na ang tao ay masyadong mamaritis ba? Di ba? Yung alam niya lahat ng bagay. Mas magandang ang gawin ng Kristiyano ay hindi yung maalaman lahat ng bagay. Mas maganda pang ang gawin niya yung tayo po, mga minamahal, ay magtiwala na lamang sa Diyos. Kaya nakita niyo yung sinabi diyan, mga minamahal, follow me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag ka magtanong ng kung ano-ano. Dahil wala naman tayong magagawa. Pag yung yan ay kalooban ng mahal na Panginoon, may magagawa ka ba? Amen? Pag sinabi ng mahal na Panginoon, kinakailangan mo anak, magdanas ka ng kapigatian. Kinakailangan mo anak, dumaan ka sa mga pagsubok sa buhay. Kinakailangan mo anak, ikaw ay makasalamuha ng isang taong mananakit sa iyo at luluha ka, magsasaktan ang loob mo. Kailangan mong pagdanasan lahat yan sapagkat may purpose ako sa iyo. Gagawin kitang sa isang bagay na talagang purposely for you na inihanda ko bago palalangin ang sanlibutan. Mayroon ka magagawa? Wala ka magagawa. Amen? Dahil ang kalooban ng mahal na Panginoon, siya parati ang mangyayari. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, ating basahin sa Kawikaan. Kindly, from the book of Kawikaan, Proverbs, chapter 19, verse 21. Kindly. Aklat po ng mga Kawikaan, Kabanata 19, talata po ay 21. Ito pong nakasulat, may maraming katha sa puso ng tao, ngunit ang payo ng Panginoon ay siyang tatayo. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang dami-dami nating gustong gawin sa buhay. Ang daming plano. Whether that is, nabasa natin sa libro yan, o anumang mga theories yan, o anumang mga natutunan natin sa ating mga pagkikisalamos at sa mga tao, or sa ating
kuha ng ating mga profesyon. Ang sabi ng talata, gaano man kadami niyan ng katha na yan sa iyong isipan, ang magtatayo, ang masusunod, at ang magpapatuloy ay ang kalooban ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So kung wala tayong magawa pala, kailangan na lang natin pagtiwalaan ng Diyos. Amen? Sometimes sa mga minamahal, gusto nating mauna sa istorya. Malaman na kagad. Kasi we want to get the limelight. Ay, si brother, alam niya. Ay, si sister, nakita niya. Alam niya yung istorya. Alam niyang gagawin. Sometimes, yun ang nangyayari sa atin, mga minamahal. Kaya mayroon tayong tinatawag na mga tolits at saka mga marites. Dahil gusto natin makuha. At sa ating gusto natin tayong panggalingan ng impormasyon. Amen? Tapos gumaganon-ganon lang tayo. Amen? Hindi yun. Parati tayong sinasabi, kapag tinatanong naman ng Panginoon, bakit nangyayari sa akin tumahal na Panginoon? Bakit kailangan kong magdanas ng kahirapan? Bakit kailangan kong lumuha? Bakit kailangan kong matakot? Bakit kailangan kong magdanas ng kabigatian? Ang sinasabi ng mahal na Panginoon sa iyo, kung gusto ko, ano sa iyo? Amen? Amen? Kung gusto kalooban ng siya, ano sa iyo? Wala ka naman magagawa eh. Ang sinasabi na parati ng mahal na Panginoon, follow me. Sumunod ka na lang sa akin. At siguradong lahat ng mangyayari sa iyo, sa ikabubuti mo. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Kulang yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak yan, mga minamahal. Amen. It is not important for us to know everything. It is better for us to just trust Him who knew everything. Amen? Hindi importante malaman natin ang lahat. Huwag ka na magtanong. Sige na lang, nandiyan na yan eh. Amen? Ang sinasabi niyan, ang importante, mas magtiwala na lang tayo sa Diyos na nakakaalam ng lahat ng bagay. Amen? Kaya kapag ikaw ay natatakot, kapatid, hold on. Stop, look, and see the salvation. Amen? Amen? Stop. Kasi kapag tayo po, mga minamahal, ay nagpapanik, mga minamahal, ay talagang hindi na tayo makakaisip. Di ba pag may problema tayo, for example, may utang, sinisingil, ididimanda na tayo, nagpapanik tayo, saan tayo pumupunta? Kung saan? Kay Bombay, kay 5-6, kay kung sino pwedeng utangan. Amen? Hindi ganun ang sinasabi ng Biblia. Ako, utang ko 50,000. May pinag-aralan ako, walang magawa. Mahal ko sa buhay, wala rin magawa. Mga kaibigan ko, nakainuman ko, walang magawa. Amen? So, maski na anong gusto kong gawin, wala namang magawa eh. Pero nakilala ko si Jesus. Ang sabi niya, kapag aking ibigay kasampung bagit handog, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit at iulugan sa pagpapalang walang sapat na silid na kalagyan. Tanging binigay ko sing-sing. Yung nagsising-sing ako noon, siyempre, hindi na Kristyano, yung aking relo at ang aking kwintas. Kasama yung ballpen. Amen? Binigay ko man ang Panginoon. Wala rin palang halaga lahat ng ito. Kulang din. Sige, bahala ka na. Sa akin, mapatawad mo lang ako bago ko mamatay. Dahil that time, hopeless na ako. Pero maniwala kayo na ang Diyos nakikinig. Amen? Amen? Hindi mo kailangang sumigaw. Even the whisper, Lord can hear that. Mapapakinggan ka ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Even your thoughts, sa isip mo lang. Amen? Sa totoo, hindi naman ako sumigaw eh. Sa akin lang, isip ko lang, mahal na Panginoon. Ang sa akin lang, mapatawad mo man lang ako. So, nandoon ang pagtitiwala na lang sa mahal na Panginoon. Ang bilis tumugo ng Diyos. Kapag sincero ka na nanalangin, at talagang yun na yung gusto mong gawin, napakabilis ng Diyos tumugon sa lahat ng pangangailangan ng kanyang anak. Yung 50,000 ko mga minamahal, yung 25,000 nagbigay sa taong hindi ko kilala, binigyan ako ng 25,000. Sino magbibigay ng 25,000 kapag hindi mo kilala? Kung hindi hinipo na mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Nung natanggap ko yan, mga problema ko yung pinagkakautangan ko, 50, kulang pa ito ng 25. Pero nagtiwala na ako sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, itong tao ito hindi ko kilala, binigyan ako ng 25. Alam ko, yung remaining na 25,000, gagawa ka ng himala. Pagdating ko doon sa aking pinagkakautangan, galit na galit yan. At ang sabi sa akin, anong nangyari sa iyo? Ba, hindi siya galit.
Sabi, kuninto ko ulit sa kanya, nangyari mo, minamahal. Kung paano, paano hindi ako natuloy, may karamdaman ako. Sabi niya sa akin, magkano dala mo? Sabi niya, sabi ko, 25,000 lang po. Hindi ko ito pinagtrabahuan. Bigay lang ito sa akin dahil wala na nga itong trabaho. Sabi niya sa akin, mga minamahal, kung 25,000 lang ang dala mo, yan lang ang babayaran mo. Amen? Amen? May kapangyarihan ng Diyos para lutasin ang problema na mayroon tayo. Hindi totoong si Bombay lang ang makakatugon sa iyong problema. Hindi totoong ang doktor lang ang makakatugon sa iyong karamdaman. Sa Diyos, may kapangyarihan gawin maging imposibleng bagay nagiging posible sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang kailangan mo lang, kalma. Amen? Dahil alam mong hindi ka pababayaan ng Diyos. Amen. Magtiwala ka. Ang ginagawa ng ilan, nagpa-fasting. Ating mga kapatid, papunta sa abroad. Mayroon siyang hepatitis. Amen. Hindi siya makaalis. Hindi siya makapunta. Anong ginawa ng ating mga kapatid? Nag-fasting. Hindi pumunta sa doktor, wala. Ang ginawa niya, nag-fasting. Pagdating ng fasting, mga minamahal, after 3 days, bumalik siya dun sa doktor, mga minamahal. At siya, mga minamahal, i-physical uli. Nagtataka yung doktor, nasaan yung hepatitis B? Amen? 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 Nagtataka. Pansan sabi niya, nag-fasting ako. Binagaling ako ng Diyos. Sabi niya, magaling ka na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Huwag kang matakot. God is in control. Amen? Sa lahat ng problema, mga pasakit ng iyong buhay, hindi mo kailangan magpanik. Amen? Hindi mo kailangan mag-abunido. Si Job, mga minamahal, nung siya po mga minamahal, walang ginagawang masama si Job. Pinagpala siya, ang gaganda ng kanyang mga anak, may kayamanan sila. Pero si Satanas, ang sabi niya, sabi naman na Panginoon, nakita panaog si Satanas. Sabi naman na Panginoon, Satanas, nakita mo ba yung aking anak na si Job? Matapat sa akin yan. Kapag sinabi kong palakpak, pumapalakpak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Nakita mo yung anak kong si Job, hindi yan inaantok sa banal na gawain. Amen? Lahat ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. Ipinagmamalaki tayo ng mahal na Panginoon. Amen? Anong sagot ni Satanas? Kaya naman ganyan na hindi inaantok dahil pinagpala mo eh. Kaya naman ang ganyan ang lakas-lakas ang palakpak niya dahil pinagpala mo eh. Kaya naman ganyan na talagang mas anong gawin mo, hindi natitinag dahil pinagpala mo eh. Sabi ni Satanas, maniwala kayong ang lakas ng tiwala, ang laki ng tiwala sa atin na mahal na Panginoon? Sabi ng mahal na Panginoon, sige, galawin mo yung kaniyang pamilya, galawin mo yung kaniyang kayamanan, galawin mo yung kaniyang kalusugan, bigyan mo siya ng karamdaman, pero huwag mong gagalawin ang kanyang buhay. Nakita niyo mga minamahal? Ang parating bilin naman na Panginoon. Kaya kapag nakakaranas ka ng problema, gawa yan ni Satanas. Pero don't worry, behind that, sinabihan siya ng mahal na Panginoon, huwag mong galawin ang kanyang buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya kapag may karamdaman ka mga minamahal, hayaan mo lang, hanggang dyan lang ang kaya ni Satanas. Dahil sinabihan siya ng mahal na Panginoon, huwag mong galawin ang kaniyang buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung si Job, mga minamahal, nagkaroon ng karamdaman grabe. Sugat mula ulo hanggang pa, maging uod. Alam niyo yung ginagawa ni Job according to some Bible scholars, na kapag yung uod doon mula sa kanyang sugat, sorry sa mga kumakain, kapag nahulog yung uod sa kanyang sugat, lumabas, ang ginagawa ni Job, dinadampot niya yung uod, ibinabalik niya sa kanyang sugat. Ang sabi niya, Diyos ang nagligay sa iyo. Diyos ang mag-aalis sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Grabe! Amen! Grabing pagtitiwala yan. Sa gitna ng ikaw ay nasa pagsubok, mga minamahal, ang kailangan mo lang ay magtiwala sa mahal na Panginoon. Amen? In a journey, you don't know where to go. All you have to do is trust and believe His word. Amen? Ano sinabi ng Job kindly?
Job, Kabanata 13, talata 15. Malapit na po tayo magtapos mga minamahal. Aklat ng Job, ang kabanata ay 13, talata ay 15. Amen. Aklat po ng Job, Kabanata 13, talata po ay 15. Ito po ang nakasulat. Bagaman ako'y patay niya, akin ding hihintayin siya. Gayon may aking aalalayan ang aking mga lakad sa harap niya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang nagtitiwala sa mahal na Panginoon, ang sabi niya, bagamat ako'y patayin ng Diyos. Grabe. Though He slay me, yet I will trust in Him. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kung ikaw ay totoong nagtitiwala sa mahal na Panginoon, hindi ka matatakot mamatay kapag sa piling ka na mahal na Panginoon. Amen? Sapagkat alam mo, mga minamahal, God knows best for us. Amen. Sabi niya, I will maintain mine own ways before Him. Hindi ako magbabago sa paglilingkod ko sa aking Diyos. So bagamat meron kang karamdaman, hindi ka dapat nagbabago sa paglilingkod mo sa mahal na Panginoon. Kung sa ngayon may problema ka, hindi ka dapat nagbabago yung palakpak mo noon, ikaw ay pinagpala, dapat ang palakpak mo pareho pa rin nung ikaw ay nasa pagsubok. Amen! Amen! Kung ikaw, mga minamahal, ay grabing magpuri, nung ikaw ay naggrabing kagalakan, ngumingiti, dahil sa pagpapala, dapat pareho pa rin ang gagawin mong pagpupuri nung ikaw ay lumuluha dahil sa problema. Amen? Yan ang sabi nito ni Job, mga minamahal. Bagamat ako'y patayin, hindi ako mapapagod magtiwala sa Kanya. Ang aking daan mananatili sa aking Diyos. Ibig sabihin, mga minamahal, pare-pareho dapat na ikaw pinagpala, hindi ka nagtanggap ng pagpapala, pare-pareho dapat ang iyong paglilingkod. Kaya mayroon tayong kasabihan, nasa pagsubok, mga pagsubok sa buhay, dapat praise the Lord pa rin. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpag yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. When not sure of the way, kung hindi ka sigurado kung saan ka patutungo, saan ang direksyon na pwede mong puntahan, ang kumpas na pwede mong gawin, manatili ka sa salita ng Diyos. Amen? Amen. Kindly, aklat ng awit, Kabanata 73, talatay 2 hanggang 4, italon sa 27 hanggang 28. Amen. Aklat po ng mga awit, Kabanata 73, talatay 2 hanggang 4, talon sa 27 hanggang 28. Ito pong nakasulat. Ngunit tungkol sa akin, ang mga paa ko'y halos nahiwalay. Ang mga hakbang ko'y kamunti ng nangadulas. Sapagkat ako'y nanaghili sa hambog nang aking makita ang kaginhawahan ng masama. Sapagkat walang mga tali sa kanilang kamatayan, kundi ang kanilang kalakasan ay matatag. Sapagkat narito, silang malayo sa iyo ay mga lilipol. Iyong ibinuwal silang lahat na nangakikiapid, na nagsisihualay sa iyo. Ngunit mabuti sa akin na lumapit sa Diyos. Amen. Praise the Lord. Ginawa kong aking kanlungan ang Panginoong Diyos upang aking maisaysay ang lahat ng iyong mga gawa. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa ating paglalakbay, sabi ko nga, nakakakita tayo ng ating kinaiinggitan. Mas maganda pang hindi Kristiyano, nakakadisko. Ako, nandito ako parati. Nakakapunta ng beach. Sa linggo, ako nandito sa parati. Kinaiinggitan natin kung minsan yung mga taong hindi naglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Buti pa ang mga hindi Kristiyano, ang sarap ng buhay. Pasyal-pasyal lang. Yan ang sinabi ni David, mga minamahal. But as for me, my feet were almost gone. Sa akin, sabi niya, nung ginawa ko yan, muntik akong mawala. Muntik akong mapahamak. Muntik akong maluko. Sabi niya, my steps had well nigh sleep, for I was envious at the fullest. Kinainggitan ko yung mga walang Diyos. Lahat ng hindi naiinggit yung sa mga makasalibutan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Akala natin kinainggitan natin sila kung minsan. Amen? Masarap-sarap sila. May still bliss pa sila. Sexing yung dating. Amen? Amen. Maya-maya yan, kapag na-rape yan, ngawa yan. Sasabihin niya, Diyos ko, bakit mo ko pinabay?
Nasaan? Puro ka pasiksik ginawa mo. Ay, di nagkapag-isip tuloy ng mga makamundo. O di nirape ka. O napahamak ka tuloy. Pero ang Kristiyanong namumuhay na may kabanalan, pinag-iingatan ng mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi niyan, for I was envious at the foolish when I saw the prosperity of the wicked. Grabe! Nakita ko ng mga taong walang Kristo sa puso. Ang sasarap ng buhay. Their prosperity is so much. Grabe! Sabi diyan, for there are no bonds in their debt, but their strength is firm. Grabe! Sometimes, masyadong malalakas ang mga taong walang Kristo sa puso. Pero ang sabi ng talata, mga minamahal, sa 27, sabi diyan, they that are far from thee shall perish. Sila na mga taong malayo sa Diyos. Gustuin man nila at sa hindi, mapapahamak sila. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. O sige, kainggitan mo ngayon, lumayo ka rin sa Diyos. Amen? Kainggitan mo ngayon kung anong meron sila, gayahin mo sila. Sabi ng mahal na Panginoon, mapapahamak sila. Amen? Tandaan niyo mga minamahal, sabi nga, tayo lang ay alien dito sa mundong ito. Hindi tayo taga rito. Ang ating tahanan ay hindi rito, kundi doon sa langit. Kaya nga doon tayo dadagitin ng mahal na Panginoon eh. Amen? Ang pinakamatagal na taon na nandito ka, ang sabi ng talata, 70 to 80 years old, nandito ka. Mabubuhay. Although yung mga iba nakakaabot ng 100. Amen. Meron na silang 1 milyon sa gobyerno ngayon pag naka 100 sila. Amen. Pero yan, sabi mo ng 150 kung meron mang nabubuhay ng 150 years ngayon. Ang pinag-usapan, 150 years lang na nandito ka. Pero kapag namatay ka na hindi naglilingkod, eternal na nandun ka sa impyerno. Pag sinabing eternal, hindi mabilang na years. Amen? Forever and ever. Pero kapag nandito ka, yung 100 years mo to, 80 to 70 years old na nandito ka, pinaglingkod mo sa mahal na Panginoon. Hindi ka nainggit doon sa mga makasanlibutan. Maski na pinagtatawanan ka, ay magnininong na naman, magnininang na naman yan, magpipraise the Lord, hallelujah na naman yan. Pagtatawanan ka, hayaan mo lang sila, 100 years ka lang. Pag ako'y nalampasan ko at kinuha ko mahal na Panginoon, forever and ever sa piling ako ng mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shall praise the Lord. Sabi diyan, thou hast destroyed all them that go whoring from thee. Yung lumalayo sa iyo, sisirain mo sila. Sabi niya, but it is good for me to draw near to God. Mabuti sa isang mabuting bagay sa akin na parating lalapit sa Diyos, hindi lalayo. Amen? Lahat ng gustong lumapit sa mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kung sa oras na ito, mga minamahal, may nagsasabi sa iyong, ay, mas magandang tumigil ka na lang. Palayo yan sa mahal na Panginoon, hindi yan ang mahal na Panginoon. Yan ay kaaway ng mahal na Panginoon. Sapagkat ang mahal na Panginoon ang gusto niya, ikaw ay parating papalapit sa Kanya. Linggo, Lunes, Martes, libong, everyday. Nandun parati ang feeling mo, ang pagkaramdam mo na lumalapit ka parati sa mahal na Panginoon. It is good for me to draw near to God. I have put my trust in the Lord God that I may declare all thy works. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung ikaw ay lumalapit sa Diyos, maiiwasan mo yung panic. Hindi ka nagpapanik sa gitna ng problema. Amen? Hindi ka nagpapanik sa gitna ng katakutan. Dahil alam mo, kasama mo ang mahal na Panginoon. Amen? Amen. Brother, paano yan? Nandyan na yung sinisingil na ako. Nandyan yung anak ko, mamamatay na. Anong gagawin ko? Ay, meron ka bang magagawa kapag yan ay oras na niya? Amen? Amen? Totoo yun. Wala ka naman magagawa kung oras na niyan. Ang tangi mo na lang gawin ay humingi sa Diyos. Mahal na Panginoon, kung hindi pa oras ng aking anak, ng aking mahal sa buhay, dugtungan mo siya at kung gagamitin mo pa siya. Pero kung ito'y kalooban mo at hanggang dito lang siya,
malugod kong tatanggapin, pinagtitiwalaan kita. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sapat ang sabi ng talata, mga minamahal, kung alam mo, kung alam mo na kapag ikaw ay talagang nandoon sa gitna ng mga problema, alam na alam mo yung gagawin mo, ibig sabihin, mga minamahal, hindi ka matatakot. Parating itong isipin natin, mga minamahal, parati sa isip natin. Kindly, Exodus, last 2 verses ito. Exodus, Kabanata 14, talatay 13. Tingnan niyo, mga minamahal. Amen. Dito po sa aklat ng Exodo, Kapitulo 14, ang talata po ay 13. Ganito Amen. po sinasabi. At sinabi ng Moses sa bayan, huwag kayong matakot, tumigil kayo at tignan ninyo ang pagliligtas ng Panginoon na gagawin sa inyo ngayon. Sapagkat ang mga Ehipsyo na inyong nakikita ngayon ay hindi nyo na uli makikita magpakailanman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nasa pagsubok, sumigaw ng praise the Lord. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon sa atin ngayon, mga minamahal, fear ye not. Huwag kang matakot. Amen. Amen. Sige lang. At ang sabi nito, stand still. Kama lang. Huwag kang mag-aburito, huwag kang takbo ng takbo. Pagdating ng panagawin, magpuri ka. Full attention ka sa mahal na Panginoon. Hindi yung iniisip mo yung problema, nandito ka nga. Pero iniisip mo sa problema, hindi mo mararamdaman ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Amen. Grabe ang pagkilos, hindi mo maramdaman. Bakit? Dahil hati ang isip mo. Inisip mo yung problema. Inisip mo yung takot mo. Inisip mo yung mga pagsubok sa buhay mo. Ang sabi ng mahal na Panginoon, fear ye not. Stand still. Kalma ka lang. Ito maganda yung pangatlo. And see the salvation of the Lord. Malalaman mo natin ang ating mahal na Panginoon. Malalaman mo na lang ang problema mo, wala na. Amen? Malalaman mo na lang, bakit nagbago na yung buhay ko ngayon? Dati-dati, black sheep ako sa pamilya. Ngayon, ang aking pamilya, pag may problema, pumupunta sa akin, tinatanong nila ako. Dati-dati, ayaw na ayaw, pinagtatawa nila ako noon. Ngayon, ako na'y kinukonsider nila. Bakit? Binago ka at pinagpala ng ating mahal na Panginoon. See the salvation of the Lord. Amen? See the solution of the Lord. Amen? Ang kailangan mo lang magtiwala sa Diyos. Ang kailangan mo lang ibigay ang buong pagtitiwala. Sapagkat ang sabi ng talata, kailanman sa mga taong nagtiwala sa mahal na Panginoon, hindi ipinapahiya ng mahal na Panginoon. Amen? Kasi kapag pinabayaan ka, ay nagtiwala sa ay, wala din. Napapahiya ka. Amen? Pero never ang mahal na Panginoon pinahiya yung mga taong nagtitiwala sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At huling talata, kindly, aklat ng Deuteronomio, ang kabanata ay 31, talata ay 8. Amen. Praise the Lord. Beloved instrumentalist, please. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Deuteronomio, Kapitulo 31, ang talata po ay 8. Ganito po ang sinasabi. At ang Panginoon ay siyang nagpapauna sa iyo. Siya'y isa sa iyo, hindi kanya iiwan, ni pababayaan ka. Ikaw ay huwag matatakot ni manlupaypay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, kung sino man ang nasa problematic ngayon, huwag kang matakot. Pagtiwalaan mo lang ang Diyos. Amen? Anak tayo na mahal na Panginoon, ano ba kayo? Pag anak tayo na mahal na Panginoon, anak mo, pababayaan mo ba yan? Kung tayo nga na tao, kapag may problema yung anak natin, lahat ng pwedeng gawin, ginagawa natin. Dahil mahal na mahal natin ang mga anak natin. Amen? Amen? Ganun lang yung kasimple. Kung anak tayo na mahal na Panginoon, lahat ng anak ng Diyos pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Huwag mo sabihing pababayaan ka ng Diyos. Huwag mo sabihing hayaan ka niyang mapahiya. Hayaan ka niya na talagang grabe nandun na talagang hindi ka na makagulapay. Kaya sinasabi ng talata, mga minaman, the Lord said, it is that God before thee. Siya kasama ka, na parati na papauna mahal na Panginoon. He will be with thee. Kasama mo siya parati. He will not fail thee. Hindi kanya pababayaan. Hindi kanya mapahiya. Sabi diyan, neither forsake thee.
or iwawak si kanya, ayaw na niya sa'yo. Hindi totoo yun. Ang sabi ng talata, tanggap na tanggap ka ng mahal na Panginoon. Ang kailangan mo lang, huwag matakot. Fear not, neither be dismayed. Umanlupaypay man. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So pakatandaan niyo mga minamahal, in moment na tayo po'y nagtalakbay na akala natin ang mahal na Panginoon malayo, seems silent siya, kailangan mo lang sa Kanya magtiwala sa Kanya, manampalataya sa Kanya. Huwag kang hihiwalay sa salita na mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Narito ating po nga mga kapatid, ating beloved elder, Brother Alvin, para sa ating altar call. Amen. Christ alone, and like glory, will I have found myself in battles won. For I've been blessed beyond measure, and by His strength alone I'm overcome. I could stop myself successfully, like I am losing my head. But the trophies to not equal to the grace by which I stand in Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let me settle me. My soul's so sad, my soul's so in Christ Christ alone, my glory, who only by His grace I am redeemed, who only waits in the mercy, who reached beyond my weakness to my needs. And now I seek no greater honor than just to know Him more, and to count my gains my losses to the glory of my Lord. In Christ alone, I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let me settle me. My soul's my soul's is Christ alone. Ang tiwala ko, gabay sa bawat sandali ng buhay ko. Ang bawat sa pagsisettle mo. My soul's my soul's is Christ alone. Mga minamahal, sa Panginoon lamang tayo kumapit. Wala tayong ibang maasahan sa gitna ng mga pagsubok, sa gitna ng mga problema. Sa nararanasan natin ngayon, sa kalagayan natin ngayon, mga minamahal, malapit na malapit ng pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit ang kaaway, mga minamahal, kapag ang Kristiyano hindi nagbantay,
Siya po ay madadali ng patibong ng kaaway. Ang kaaway hindi tumitigil, mga minamahal. Laging nagpapakawalan ng palaso, laging nagpapakawalan ng sibat ng mga tunay na anak ng Diyos. Subalit sabi nga po, ang pangako ng mahal na Panginoon, hindi tayo iiwanan ni pababayaan man. Kaya sa Kristo lamang tayo, mga minamahal, manalig. Awitan pa natin minsan. Sa iyo, Jesus, magtitiwala sa pagsubok na aking nararanasan. Ako'y anak mong pinagpala, ang iyong lakas ang aking sandigan. Jesus, nais kong sa'yo ialay ang lahat sa buhay ko. Ang lahat ng karangalan ay sa'yo iaalay. Sa'yo, Jesus, ang tiwala ko. Gabay sa bawat sandali ng buhay ko. Ang bawat tagumpay sa pagsubok, O Diyos, ang lakas ko at pag-asa'y sa'yo, Jesus, ang tiwala ko. Gabay sa bawat sandali ng buhay ko. Ang bawat tagumpay sa pagsubok, O Diyos, ang lakas mo at pag-asa sa'yo, Jesus. Sa mga minamahal namin mga bisita, sa aming mga minamahal beloved viewers, kayo po'y pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tanggapin niyo ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng inyong buhay upang kayo pagpalain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Meron pong 4 na reglamento ng kaligtasan. Susi upang mabuksan ang pintuan at tayo makapasok sa langit. Ang una po ay ang pananampalataya. Sinasabi ng Hebreo 11:1, ngayon, ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Kailangan nating manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nasa ang Diyos. Nag-iisang Diyos sa langit, bumaba sa lupa. Siya'y napako sa krus. Ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw at ako'y magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kailangan natin panampalatayanan ang bagay na ito, sapagkat sinasabi ng Hebreo 11:6, at kung walang pananampalataya ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya, sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at siyang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya'y nagsisihanap. Ang ikalawa po ay ang makadiyos na pagsisisi. Lahat ng ating mga masasamang gawa, ating pagsisihan sa harapan ng mahal na Panginoon, natin itong iwanan at na hindi na muli pong babalikan. Lahat po ay nagkasala sa mahal na Panginoon. Walang matuwid, sapagkat sinasabi ng Roma 3:10, talon sa 23, gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. Sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. At sinasabi po ng aklat ng unang Juan, Kabanatay 1:9, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo lilinisin sa lahat ng kalikuan. Ang gawin natin, aminin natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan mula nang tayo
magkaisip hanggang sa mga oras na ito. I-confess natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi po totoo ang pag-confess sa pari. At sinasabing kapag tayo nakagawa ng kasalanan, sa pari tayo lumalapit, magdasal ng 10 Ama namin, 10 Ave Maria at patatawarin ka. Hindi po, wala pong kapangyarihan ng tao upang magpatawad ng kasalanan. Ang mahal na Panginoon lamang ang may kakayanan sa bagay na ito, na kayang magpatawad ng ating mga kasalanan. Ang ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sinasabi na aklat ng gawa, Kabanata 2:38, at sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Kailangan ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Huwag na nating ipagpabukas pa sapagkat hindi ipinangako ang araw ng bukas. Ngayon na ang araw na ibinigay ng ating dakilang Diyos upang tayo ay magmana ng buhay na walang hanggan. Ang ika-4 po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Kanina kung ating napansin ang mga ating mga beloved choir, beloved finest choir, habang sila'y umaawit, nagpupuri sa mahal na Panginoon, naramdaman nila ay binuhos ng mahal na Panginoon ang matamis at banal na presensya. May iba nagsasalita ng iba't ibang wika, ang iba nakukuryente ng mga halos katumbas ng libu-libong bultahe, mga minamahal. Yan ang bautismo sa Espiritu Santo. Yan po ay inyong magkakamtan kung kayo po ay magpapatuloy, maglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Jesus. At bilang pagtanggap sa ating dakilang Diyos, itaas sa ating 2 kamay at sumunod po kayo sa maiksing panalangin na aking pong sasambitin. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Marami pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, mahal na Panginoong Jesus, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Patawarin mo po ako, mahal na Panginoong Jesus. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo po ako, ugasan ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Isulat mo po ang aking pangalan diyan sa aklat sa kalangitan. At gawin mo po akong tunay at tutong Kristiyano sa puso, sa gawa at sa katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, narito po umalapang Isus sa mga kaluluwa na iyong pinalapit mismo sa iyong banal na paanan. Kahabagan mo po sila mga Panginoon Jesus, patawarin mo po sila. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mga mahal sa buhay. Panghawakan mo po sila, umalapang Jesus, hanggang sa iyong muling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay darako po sa ating pong prayer for the sick. Ating pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo po'y dumako manamahal sa ating pananalangin para sa ating mga pangailangan bilang point of contact po manamahal sa ating mga may mga problema manamahal, ating itaas po ang ating 2 kamay, hallelujah, maging sa ating mga karamdaman, hallelujah, nando manamahal na bilang point of contact manamahal, ating ipatong yung ating kanang kamay kung saan ang ulo, sa ulo manamahal, ang ating kanang kamay sa ulo, at kung saan yung ating kaliwa manamahal, kung nasaan yung ating karamdaman manamahal, isipin po natin na ang ating beloved honorable pastor ang nagpatong sa atin ng kamay. Amen. Praise the Lord. At tayo manalangin manamahal. Hallelujah. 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 Praise the Lord. O mapagpala po namin Ama Diyos sa makapangyarihan sa lahat, sa iyong pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon, kami po nagpapasalamat, mahal na Panginoon, hallelujah, sa dakilang pribilehiyong ito pinagkaloob sa amin, O Diyos. At aming samot na langin, mahal na Panginoon, ang aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda.
Mahal na Panginoon, na iyong kahabagan siya. Mahal na Panginoon, patuloy bigyan ng kalakasan. Mahal na Panginoon, patuloy mo siyang magamit pa sa ibang basahan. Mahal na Panginoon, aming samot dalangin din, ganoon din sa kanilang mga anak na ginagamit, mahal na Panginoon, upang panghawakan ng malawak na gawain sa loob at labas ng bansa. Mahal na Panginoon, hallelujah. At aming samot dalangin din, mahal na Panginoon, hallelujah, ang aming beloved ordained preacher, maging ating beloved sister Vines, at ganoon sa lahat ng kanilang mga kasama, mahal na Panginoon, na nandun sa Coron, Palawan, mahal na Panginoon, ay silang pag-ingatan, panghawakan, mahal na Panginoon, hallelujah. At ganoon din, mahal na Panginoon, sa aming mahal na kapatiran, anuman kanilang mga karamdaman, hinaing, mahal na Panginoon, iyong tugunin sa iyong himalang kapamaraanan, mahal na Panginoon, kahabagan sila at abutin mo sila na yung pagpalang kamay, mahal na Panginoon, hallelujah. Maraming salamat, O Diyos. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin, beloved Pastor Wilson Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sa unang dalangin namin, beloved Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah, aming sinasaway lahat ng uri ng karamdaman, hallelujah, leukemia, TB, diabetes, hallelujah, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, lahat ng uri ng karamdaman, cast out, be healed in the mighty name of Jesus, lahat ng problema, hallelujah, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. I love you, there's Jesus. Hallelujah. I love you, there's Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At bilang pananampalataya na mahal, isipin natin lahat ng mga bagay na ating hiniling sa ating pinakamamahal na Panginoon ay ating natanggap na. Hallelujah. Tayo po'y tumalon 3 beses at talagang sumigaw ng grabing pagtatagumpay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y tumalon. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Tunay po na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At doon po sa ating madadako sa ating pinakamahalagang announcement at ating na pong binibigyan mong pagkakaroon sa ating mahal na kapatid, beloved Elder Alvin Reyes. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal Jesus Galvis po sa ating beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. At darako na po tayo mga minamahal sa ating pong mga announcement. At bago pong lahat, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsambay na ukulamang po sa ating pong pinakamamahal ng Panginoong Jesus. Amen? Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon sa mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, ating pong ipinapaabot muli ang dobling paggalang at pagbati po magandang hapon sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamalang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeida families, sa ating pong lahat na narito, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. 3 times a week po, mga minamahal, ang regular na pananambahan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. 3 times a week po, mga minamahal, araw po ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Tuwing araw po ng Biyernes, mga minamahal, magsisimula na 1:00 hanggang 5:30. At tuwing araw po ng Biyernes, Friday overnight worship, kaya't magsisimula ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, magsisimula ng 9:00 at matatapos po ng 3:00 o 4:00 po ng hapon. Tuloy-tuloy pa rin po, mga minamahal, ang ating pong Bible study sa lugar po ng Barangay Tibag, Tamundong Residence. Mga minamahal, araw po yun ng Martes, 3:00 hanggang 5:00 po ng hapon, mga minamahal. Amen? Ating pong i-share, mga minamahal. Amen? I-follow ang ating pong Facebook live streaming. Ang ating pong Facebook page ay JMCIM San Carlos, Pangasinan, mga minamahal. Amen? I-follow po natin, mga minamahal. At manood po tayo ng ating pong programa, mga minamahal. Amen? TV program po, mga minamahal. PTV8, mga minamahal. Araw po yan ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang 12:15 na madaling araw po ng Linggo. 10 piso, 5 piso ating pong iabot dyan po sa information. Ihulog po natin sa box, mga minamahal. Amen?
Para po yan sa ating pong TV program and radio program po, mga minamahal. Amen? At sa mga may katanungan, mga minamahal. Amen? Wala pong ating beloved ordained preacher at ang kanilang beloved daughter sapagkat naroon nga po sila, mga minamahal, sa Palawan. Kanila pong inasikaso sapagkat nagdiriwang po ng ikapitong anibersaryo, mga minamahal. Amen? Ang bunga ng San Carlos, Pangasinan. Once a year lamang po kung mabisita sila, mga minamahal. Amen? Nangangailangan po, amen, ng atensyon ng ating pong beloved ordained preacher, ang ating pong banal na gawain doon po sa dako po ng Kulyon, Palawan po, mga minamahal. Amen? At mga minamahal, amen, maghayo po tayo, ating isama, unang-unang ating pong mga loved ones sa gawain ng mahal na Panginoon. Ang ating mga kaibigan, ating mga kapitbahay, ating po mga katrabaho, kababayan, isama po natin sa gawain ng mahal na Panginoon. At ipalwa po natin lahat, mga minamahal, ng ating pong mga minamahal na mga kapatid na hindi na po natin nakakasama, nakakapiling sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sabi nga po, mga minamahal, we are brothers and sisters keepers, mga minamahal. Amen? Kailangan meron po tayong malasakit sa kapwa nating kapatid, mga minamahal. Amen? Tingnan natin yung ating katabi, mga minamahal, kung sila pa rin po ba ang ating katabi o nag-iba na po, mga minamahal. Amen? Puntahan po natin sila, namimiss na rin po sila ng ating dakilang Diyos. At kabilin-bilinan po ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, kung nais nating makatiyak ng ating kaligtasan, buhay na walang hanggan sa piling ng mahal na Panginoon. Ito po ay hindi biro. Ito po ay seryosong bagay, mga minamahal. Amen? Dumalo po tayo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Wag na wag po tayong umabsent. Ang sabi, ang bilin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos ay sa mismong araw ng ating pananambahan. Miyerkules, Biyernes at Linggo. Subalit hindi sinabi kung anong araw yan, mga minamahal. Kahit sabi nga po, walang nakakaalam. Kahit sabi nga po, kapag tayo po ay dadalo, amen, tayo magtitipon-tipon. Ang isipin natin lagi, sabi nga ng ating pong mga beloved, sabi ng mga beloved children, kung tayo'y dadalo sa gawain ng malapenon, iisipin po natin na babalik na ang ating pong pinakamamahal na pensis. Amen? Purihin ang ating pong pinakamamahal na pensis. At kung wala na po tayong nakalimutan, mga minamahal, tayo na po'y tumayo at tayo na po'y magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na pensis. Wala pong practice, ating pong mga beloved Jesus Finest Generation Choir, sapagkat next Sunday po, mga minamahal, ay atin na pong Holy Supper. Amen? Praise the Lord. Tayo na po'y tumayo at tayo po'y magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa tagumpay na ipinagkaloob sa atin sa araw na ito. Atin pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera, upang tayo po'y pangunahan sa ating pong closing prayer. Praise the Lord.